Upuan. Kung mawawala ka. Bata maapod ako dyan. Patriginaan mo yan. Miguel love shoutout sa'yo kapatid na Michael Petrimate 3. Basta Michael. Miguel love shoutout sa'yo kapatid. Maraming salamat sa pagpasok. Meron ka na pong moderator kapatid na Michael. Salamat sa pagpasok mo kapatid na Michael. Maraming salamat kapatid. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Meron ka na pong moderator kapatid na Michael. Maraming salamat sa patamsak mo. Oo kapatid, taga Bicol ako. Sa Albay ako kapatid na Michael. Ikaw, taga Bicol ka rin ba kapatid? Taga Albay, Legazpi ako. Kapatid na Michael. Ikaw, taga saan ka kapatid? Saan ka sa Bicol kapatid na Michael? Libon. Sa Libon ka. Libon Albay. Libon is District 3. Ano? Kapatid na Michael. Kasi kami, distrikto kami. Nasa Bicol ka ngayon kapatid na Michael. Nandito ka sa Manila.
Nag-love shout out sa Milon in the house. Sir Ricky, na-upload ko na yung thumbnail tutorial ko. Check nyo na lang po. Maraming salamat, Bunso. Maraming salamat, kapatid ni Rizel. Pero dito ako nakatira sa Pangasinan host. Nasa Pangasinan ka. Tamsak na rin. Maraming salamat sa iyo, Bunso. Maraming salamat sa patamsak mo. Kumusta, Bunso? Mamaya, Bunso, ha? Panoorin ko yung palabas mo. At baka may mapulot akong magaya ko, gagayahin ko. Yung paggawa ng thumbnail. Salamat, Bunso. Kapatid na Michael, pwede ka po magbaba ng bahay mo. At nakababa ang bahay ng aking sponsor dyan, kapatid na Michael. Baka gusto mong bisitahin. At para mabigyan kita ng isang entry mo sa darating na August 28, 2 p.m. Pinas time, mananalo ng GCash load, pagkatapos WH and bananas. Baba ka, kapatid na Michael, ang bahay mo para mabisita natin. Di ako nakatawag kasi tutorial na lang pala. Balance ko, Sana all. Hinihintay ko pa naman yung tawag mo. Hindi ka naman tumawag. Akala ko ba may humihingi sa akin ng kwan na para ko talaga, baka rin eh. Humihingi ng address ko. Unggoy ka, unggoy. Di kita bate. Niloko mo lang na naman ako, nabudol mo na naman ako, Rizel, Hintay-hintay ko pa naman. Maya na lang, magpabili ako load sa'yo. Naloko mo na naman ako. Marunong ka na rin magbudol ngayon, ha? Sabi ko, ay salamat. Baka sakasakali may kasamahan siyang magpapa-unboxing sa akin. Makapagpadala ng unboxing. Yung pala wala naman. Giatay. Mega love shout out Engineer Regina Vlog. Mega love shout out sa iyo, kapatid. Meron ka na pong moderator diyan, kapatid, na Engineer Regina Vlog. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. American 76 dan po. Lagyan mo lang, kapatid na Michael, ng pangalan ko sa dulo, ha. Yung dikit mo kay Ma'am American 76, lagyan mo ng pangalan ko sa dulo. Para alam niyang galing ka sa akin dito. Bibigyan kita ng isang entry, kapatid na Michael. Bakit andyan na ba talaga sa Pinas yung mga magpa-unbox sa'yo? Wala nga eh. Akala ko nga ikaw eh. Akala ko yung kaibigan mo. Kapatid na Michael, ito ha, meron ka na pong isang entry para po sa atin August 28. Mag-love shoutout sa iyo, kapatid na Engineer Hina Vlog. Maraming salamat po sa pagpasok. Marilyn, mega love shoutout sa iyo, kapatid na Marilyn. Maraming salamat. Meron ka na pong moderator, kapatid na Marilyn. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Mega love shoutout po sa lahat, sabi ni kapatid na Marilyn. Walang ano, pwede ka na po magbaba ng bahay mo para mabisita po natin ang iyong bahay, kapatid. Guys, nakababa po ang bahay ng aking mga sponsor dyan, ha. Pag dinikitan nyo po sila,
Iwan nyo lang po ng bakas at lang po ng pangalan ko sa dulo para alam po nila na galing kayo rito at may isang entry po agad kayo para sa atin Grand LS August 28. Nandiyan po nakababa ang bahay ni American 76, ganun din po si Joy Charity. 90 seconds only ho. Sige kapatid, bibisitahin ko bahay mo ha. Bisitahin ko saglit kapatid. Ay, malaki na rin pala bahay mo. Kapatid na Sorry Mendoza. Kapatid na Sorry Mendoza, nandito po ako sa bahay mo. Ayan, tapos na nga. 90 seconds nga lang. Ayan o. Di na ako mag-iiwan ng bakas kapatid ha. Dikit kalimbang na lang ako sa'yo. Ayan o. Maraming salamat kapatid na Sorry Mendoza. Maraming salamat din po sa mga patamsak nyo. Walang anumang kapatid na Marilyn. Baka gusto mong dikitan ng aking mga sponsor, may mga LS din yan. At pwede ka rin mangisda sa kanila. At mga legit yan na magbabalik, magsusukli sa'yo kapatid na Marilyn. O Sorry Mendoza. May mga live din yan. Tapos may mga parapol din yan. Once na binisita, kung halimbawa bibisitahin mong bahay nila, lagyan mo lang po ng pangalan ko sa dulo, sa bakas mo ha. At bibigyan po kita ng isang entry para po sa atin August 28, Grand LS anniversary natin. Mananalo po ng GCash load, banana at WH. Lalo na po yung GCash load, sayang din yung kahit paano makakabili na rin po ng ating kahit bigas, mga ilang kilo, pakatapos makakabili na rin po yun ng ulam natin sa hindi naman kalakihang pamilya. May sobra pa rin ng konti, pambili rin ng alimbawa gatas, kape o asukal. Kahit paano malaking tulong na rin po yung GCash na papanalunan nyo once na nanalo po kayo at nabunot po kayo. Mas marami pong entries, mas may chance pong manalo. Katulad po nito, ayan. Nang isang araw po rito sa akin, 2 tao na po rito ang nag-entry sa akin ng 10. Yung isa 11, tapos yung isa 10 po na entry niya. Sa isang araw lang po yung kasi lahat pong binaba kong member ko, dinikitan niya at lahat pong binaba kong sponsor ko. Nandito ako ngayon kapatid na Marilyn sa Cavite, pero isang Bicolano po ako. Bali ngayon pong August 28, kung papalarin po, uuwi na naman po uli ako sa amin sa Bicol. Taga saan po kayo kapatid? Opo, Oragon. Pag sinabing Oragon, alam na yan. Isang Bicolano, isang Bicolana. Galab shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat po mga kapatid sa pagbisita nyo. Sa Sorsogon. Kapatid ni Lady, mega love shoutout sa iyo kapatid, kapatid ni Lady. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na pong magbawa ng iyong bahay para mabisita po natin. Pwede na po kayo magbaba ng mga bahay niyo mga kapatid para makipagkaibigan po sa ating mga kasamahan, sa ating mga kapwa small YouTuber, mga kapatid. At nakababa rin po ang aking mga member dyan, ang aking mga sponsor sa ating gagawin lives first Grand LS.
sa August 28 at mananalo po ng GCash load, bananas, NWS mga kapatid. Baka gusto nyong bisitahin ang aking mga sponsor. 90 seconds only, sabi ni kapatid na Marily. Ayan pong binababa ni Monica Dawal. Ayan po ang mga bahay ng aking mga sponsor. Marily, dan na daw sa'yo si kapatid na Rizal Ramirez. Kapatid na Marily, dan na daw po sa'yo. Isang Bicolana rin yan, si kapatid na Rizal. Nagbaba rin po ng bahay si kapatid na kapatid ni Lady. Lady Sinua, Lady Sinua. Nandito ako sa bahay mo kapatid na Lady ha. Ayan. Dikit kalimbang lang ako sa iyo kapatid ha. Di na ako mag-iiwan ng bakas. Ayan kapatid. Salamat kapatid na Lady. Dana daw sa iyo kapatid na Maria Lynn. Pasukli na lang daw po sabi ni kapatid na Lady. Guys, baka gusto niyo pong dikitan ang binaba po ni Monica Dawal. Yan po ang aking mga sponsor. Iwanan niyo lang po ng bakas at lagyan niyo lang po ng pangalan ko sa dulo. At sure po yan na magbabalik sa inyo. At mga legit po yan kasi mga sponsor ko po yan at higit sa lahat matagal ko na po silang mga member. Pag dinikitan nyo po mga kapatid ang binaba po ni Monica Dawal, may isang entry po kayo sa akin para po sa ating Grand LS sa August 28. Sayang din po yun mga kapatid. GCash load din po yun. Malaking tulong na rin po sa atin yun. At WH plus bananas, lalo po yung mga road to 1K or road to 2K, malaking tulong na rin po yun mga kapatid. Kapatid ni Lady, dana daw po sa'yo si kapatid na Rizal.
Mega love shout out sa 2 million in the house. Ang aga ko nagising, may pasok na kasi madam ko sa school. Super antok pa ako. Eh di tulog-tulog muna pag may time. Tulog ka muna, wala pa naman si Rainy Rio eh. I-BG mo na lang muna cellphone mo sa akin. Para mamaya may kichismisan ako. Mahaba-haba pang chismisan to, o di ba? Oo ba? Dami ko ng pa-entry, oh. Sino kaya maswerteng mabubunot? Tapos ang nabunot dito, yung pa isa-isang entry, no? Yung maraming entry, hindi man lang nabunot. Alalahanin mo, pag ikaw ang nabunot ikaw, nabunot si Rainy Rio, malamang sa akin lahat din yun. Di ko rin ibibigay sa inyo. Joseph Secretary, mega love shoutout sa iyo. Kumusta kapatid na Joseph? Kumusta kapatid? Kay tatay nga halos araw-araw ako nananalo. Eh doon kay tatay, ilan lang naman ang entry doon. Kaya talagang mananalo ka doon. Kumusta Manoy na Joseph? Kumusta na? Madami na kaya ngayon. Ilan lang kayo doon. Ako nga nananalo, wala ako eh, di ba? Saan ka pa? Nananalo ako, wala naman ako. Kasi hindi naman binibigay eh, yung pinanalunan ko. Pakibanggit nga Rizal kay tatay ha, yung pa-premium niya ha, yung sponsor niya sa akin, baka makalimutan niya. Ako nga, may invite naman ako ha, dapat sa akin 5 entry, may invite ako. Si Ron Vlog, di ba? Ini-invite ko, pakatapos ini-invite ko si Mark, si Mark Lester, di ba ini-invite ko? Dapat may 5 entry na ko'y tatay. Kumusta kapatid na Joseph? Kumusta naman oy? Manoy, kumusta naman oy? China all. Hala, malay ko. Huwag ka maniniwala doon. Nandyan pa yan. Wala pa yan dito. Nandyan pa yan sa Saudi. Malamang, Rizal. Wala pa yan dito. Kasi kung nandito na yan sa Pinas, talagang promise mag-message sa akin yan. Wala eh. Wala pa yan dito. Huwag ka maniwala dyan sa unggoy na yan. Pwede naman niya makita yun eh. Pag alimbawa ganito, 'di ba, sa live ko, pag nakita niya, kahit ikaw pag pumasok ka sa live ko, minsan sasalubungin ka noon
ng harang na yun na Shopee ni ni nang yun na sinasabi niya. Hmm. Sige. Hindi, kahit saan naman yan eh. Kahit saan naman. Kahit naman may harang din na ganyan, kahit nandito ako sa Pinas, ang harang din may mga ganyan minsan dito sa amin. Yun ang mahahaba. Yun ang mahahabang harang. Yung mga harang dyan sa inyo. Love, love. Mega love shout out sa'yo. Maraming salamat. Love, love sa pagbisita. Ivan Bisdak Adventure. Mega love shout out. Channel. Mega love shout out po sa inyo kapatid. Kumusta? Hindi kayo nanood ng laban ni The Legend? Di pa ako nakakakita na ads ng Shopee o Lazada dito. Meron. 1K please help. Rodi, my friend, love, love, you are to road 1K. You have 974 bananas, my friend. Wanjaru Nyaga. Nyayaga. Tamsak lang ako sa'yo kapatid na Evan Bisdaka. Nakadikit na kasi ito sa'yo. Oh, yeah, nakadikit na kasi sa'yo. Di ko lang pakita harang mo. Yan, nakatamsak na ako kapatid ah. Salamat kapatid. Guys, nakababa po dyan ang bahay ng aking mga sponsor. Nandyan po si Ivan Bisdak. Si Ivan Bisdak. Nandyan po si si Tulakdan Wakwak TV. Isa po sa akin sponsor. Si Ruben Vlogger ng Australia. Si Joy Charity. Nandyan po nakababa ang kanilang mga bahay. Baka gusto nyo pong bisitahin mga kapatid.
Uh, love, Dan. My friend, love. Rachel Ramirez, she is already done to you, my friend. Love. Pag hindi ka binalikan, alam mo na, kapatid na Rachel, back last time. Hindi yan taga rito sa atin. Road to 1K na yan eh. 974 ata yan. King Simayang, my friend. Hello, my friend, Kim Simayang. Thank you to visit me again, my small house, my friend, Kim Simayang. How are you, my friend? Are you still fine? Or I'll fine? Thank you, my friend, Kim Simayang. Oy, you are 1.43K. Oh. I am here to your house, my friend Kim Simayang. Did you see that? I just give you one banana, my friend. My friend Rosel, she shared apakabar, King Simayang. Alfine or my... I think my Alfine, not a Milo Char. I just give you one banana, my friend Kim Simayang. Thank you to visit me again, my small house, my friend. I know you are from Bali, Indonesia, my friend Kim Simayang. I have done to you for a long time, host. Yes, I know you are done to me, my friend. But I just give you one banana, my friend. Basta yun na yun, nahirapan ako mag-English, kaloka. I'm already done to you, my friend, to my main channel, my friend. But I just give you one banana again. Thank you, my friend, Kim Simayang. Did you see that, my friend? Thank you. I am already done to you, but in my main channel, my friend. Yes. This monitor, that is my main channel, my friend. Salmero TV1, mega love shout out sa iyo, kapatid na Salmero TV1. Mega love shout out. Okay, meron ka na rin pong moderator, kapatid Tamsak Dan Manoy. Maraming salamat, Manoy. Siguro taga Bicol ka rin, kapatid. Maraming salamat sa pag-playing ng harang mo, Manoy. Salmero TV1.
Maraming salamat guys sa hindi nyo pag-skip ng harang ko. Hindi ko inabot, Rizal. Rizal, hindi ko inabot yung coin. Where are you right now, host? I am here in the Philippines, but here in province of Manila, here in Cavite, di ba? Chak, ganon. Yes, guys, don't skip my harang, please. Hindi ko inabot, Rizal, yung threshold ko na 100. 22 na ngayon eh. Dapat ngayon ang updated ng sweldo ngayon, Rizal eh. Kasi di mo ako tinulungan eh. Di ko tuloy inabot. Galing, bravo. Hindi ko inabot yung aking threshold, Rizal, ngayon na August. Kasi ang updated dito sa Pilipinas ng threshold ay August, every 2022 ng buwan ang updated dito sa Pilipinas. Kung nakuha mo yung threshold mo, bago mag 22, pag 22 sakto, papadalang kanya ng email na pinorward nyo na yung sweldo mo, ganun. Eh walang email sa akin kasi hindi ko nga inabot. Hindi nyo kasi ako tinulungan. Kapatid na Salmero TV, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, kapatid. Para mabisita po natin ng iyong bahay. Guys, please, wag nyo naman pong skip ang harang ko. Tulong na lang sa akin. Mga kapatid, ha. My friend Kinsey Mayang, don't skip my ads, please. I need your help, my friend. If you want to, if you want to member to my channel, please, click the $sign. And you can add any amount if you want. Please, my friend Kinsey Mayang. Maraming salamat, kapatid Salmero. Wala nga akong mahanap na Gcash sa Pinas kay Mary Ann. Nag-sponsor ako kahit konti, wala akong mahanap Gcash. Ewan ko sa'yo. Kaloka ka. Si Mary Ann talaga, mag-sponsor ka ha. Sa akin talaga, wala kang time na mag-sponsor. September sa 22 uli. Every month kasi, every 22nd, I always get out and get in so I can see your ads. Thank you, my friend, Kim Simayang. Thank you, my friend. To don't skip my ads. Di ba late ang sponsor ko sa you, baliw? Bisitahin ko bahay mo, kapatid ng Salmero, Kay Ginoo, ikaw na naman to. Kala ko naman kung sino. Ang dami talagang alagad, ano? Ano man, oy, dami alagad. Lagi mo akong nagugoyo. Lagi mo akong nabubudol. Buti ka pa, kapatid, may nagpa-unboxing sa'yo. Sana naman meron din sa akin yan. Naiinggit talaga ako sa mga ganito. Baka gusto mo rin naman ako itry, kapatid, na Salmero TV, na kahit ano man lang dyan, magpa-unboxing ka sa akin. Nalapit-lapit lang natin dalawa. So, Ginoo, nasa QC ka lang, nasa Cavite ko. Baka gusto mo magpa-unboxing sa akin yan. Miss Bidon mo na yan. Iyan ta. Mid Bidon mo na iyan. Salmero TV, pinaikot ko bahay mo. Yung 10 videos. Ay, mali ka. Hindi yung 10, 9. Ay, oo, pwede kasi nag-live siya. Kaya 10, oo. Hoy, Salmero, sige na. Pa-unboxing ka naman sa akin. Sko. Nagbablog-vlog pa kayo ng ganito. Sana di nyo sa akin pinakikita. Sino kaya maawa dyan sa akin, ng mga bisita ko na magpa-unboxing sa akin? Kala ko si Rizal, totoo na yung pinagsasabi nito?
ko, budol din, budol. Pabaks na. China all. Magpapa-unboxing nga. Box lang naman, walang laman. Sas Ginoo, nagbayad ka pa ng shipping fee. Kung wala din laman. As mo kay Salmero, magkano yan? In unbox. Kung sa'yo, di na ako naniniwala sa'yo. Di na kita bate. Salamat, Trisel. Huwag mo na i-play yan. Huwag mo na i-play yan si Salmero. Hinihinga ako na unboxing, ibibigyan ako, box lang. Nag-shipping fee pa. Nagbayad ka pa ng shipping fee. Kaalis nga. O sa'yo, di kita bate. Yan o, pinanonood ko pa. Dagdag pa sa WH mo. Giatay. Pag ako nainis dito, tutuwaran ko to eh. Tuwan-tuwa pa nga, nanginggit pa nga. Tingnan mo, tuwan-tuwa pa siya, ngiti-ngiti. Kalbo naman. Diyos ko. Tuwan-tuwa, ada. China all. May buhok yan. Oo nga, may buhok. Di mo naman sarili buhok. Diyan. Antayin mo daw ang tuwad mo dyan. Ano ngayon, kung may tuwad, sanay na naman ako dyan sa tuwad. Magtataka pa ba ako? Kahapon lang nga wala eh. Nagtaka nga ako kahapon. Oh, himala. Wala akong tuwad. Ano kaya nakain? At hindi tumuwad. Baka nagsawa na sa katutuwad. Lumubo yung tiyan, pinasukan ng hangin sa katutuwad. Nag-inggit pa nga ang hinayupak. Pinakikita pa nga. Atay. Pigparumdum sa tuwad. Dagtaod ka na mamamati niya ito. Painom ng pampatulog. Ewan ko sa'yo, bala ka dyan, di kita bate. Nang inggit pa nga ang hinayupak, oh. Yung nakikita pa nga, dinidisplay pa nga. Tuwan-tuwa pa. Tuwan-tuwa pa tong kalbong to. Lain mo yun, swerte-swerte mo, pinanonood ko pa to. Ilang minutes ba to? Kalahin mo, 19 minutes. Halos kalating oras din to. Sino kaya makakapagpa-unbox sa akin ng ganito? Pwede na isang gold baga. Nangangarap din ako ng ganito eh. Live. Alam mo ba kapatid na meron, nag-live ako is January. Mga 22 minutes lang yun kasi nagkamali ako. Tapos second live ko, sabi mo dyan na nakuha ko ng sahod ko, Mary Ann. Sa kuya, nasa naman oy. Tawa na sana sa kuya. Madali na. Bakalong ko na sana. May sunod pa akong Pimerjan 1 hour na yan. Ewan ko sa'yo. Hindi ko na panunuorin. Balasa mo. Anong pinagsasabi mo dyan, unggoy ka, na nakasahod na ako? Ito nga oh. Dapat, kung nakasahod na, kung nabuo ko na yung $100 ko, dapat may email na sa akin si Lolo. Kasi 22 na ngayon, di ba? Dapat 'di ba ang updated sa atin, ang email sa atin ni Lolo is 22 every 22 ng every month 22 siya kasi sa Amerika ata is 21. Dito sa atin sa Pilipinas is 22. Walang email sa akin si Lolo. Isa lang ibig sabihin, hindi ko naabot yung threshold kung $100. Unggoy ka. Mas ice ka diyan. Huwag kang ano. Nag-inggit pa nga oh.
Oh, nag-inggit pa ang hinayupak. Oh. Mm. Sana masira agad. Sana masira agad tong may condenser mo na to. Every month ba yan, $100? Oo naman, every month yan. Kailangan abutin mo yan. Para gusto mong buwan-buwan ka makasahod, dapat every month maabot mo yung net mo $100. Tapos every 20th of the month, nag-email si Lolo na pinadala na sa yung sahod. Kasi 22 sa atin dito sa Pinas, ang updated niya, ang email. Sa ibang bansa, sa Amerika is 21. Every 21 sa kanila, sa atin 22. Ganun. Pag naabot mo yung threshold mo ng $100, pag 22 ng buwan, padadalang kanya ng email, tapos pwede mo na siyang kunin. Palipasin mo lang ng mga 1 hour, pwede mo na siyang kunin. Kung nakapag-open account ka na sa bangko, pwede mo na agad sa ATM mo. Ganun. Sinangla ko na nga. Huwag ko sa'yo. Sana masira. Sana masira na agad. Ayan no, pinanonood ko yan no. Oo. Pero kung just in case na hindi mo naabot siya, halimbawa katulad ko, hindi ko naabot ngayon na buwan na to ng August, yung aking $100 na threshold, papasok siya uli sa next month. By September din naman, ayun, papasok siya. Doon mo na siya makukuha. Ganun. Tapos yung September mo naman, by October na siya. Ganun. Kung alam ba, pero kung pag abot ng September, o ng hindi, katulad sa akin, hindi ko naabot yung threshold ko ngayon na buwan na August. Sa September 22 naman, pwede ko lang kunin yung dadagdag yung sahod ko sa August to September. Pag naabot ko rin yung threshold ko sa September, pagdating naman ng 22, naabot ko siya, pwede ko nang kunin yung dalawa sabay. Ganun. Kung naabot ko yung month of September, ganun. Eh yung itong ang August, di ko naabot. Kaunti na lang sana. Di ko pa naabot. $10 na lang yun eh. Kala mo dali-dali mag-YT ha. Kala mo ang ganun-ganun lang mag-YT. Walang problema sa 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 pag-upload, basta may magandang content ka lang, o kahit hindi nga minsan maganda. Lalo sa tulad ko, minsan dito wala akong maisip na magandang content ngayon dito, pero nasabi ko lang, dami-daming kong content na nagagawa dito. Kung ano na lang naisipan ko, basta meron din akong regular upload na video, hindi lang akong masero sa loob ng 1 linggo. Tapos nag-ELS na lang ako kasi wala akong regular na upload na video, kaya nag-ELS ako. Pero kung may regular upload akong video, kahit nung nasa Bicol ako, wala akong regular na LS din doon, regular upload na video araw-araw meron ako, halos magkakasunod. Ikaw, kuwang ka din ano, kapatid na Miroy ano, sabi mo taga Katipunan ka. O bakit ang location mo rito ay Marikina? Ano ba talaga? Kuwang ka din eh, budol ka rin eh. Ang location mo Marikina pero ang kuwan mo eh Katipunan. Ano ba? Kaipuhan pala may upload ka uro aldaw na video. Oo, kung wala kang sa trabaho mo Katipunan, sa Marikina saan ka banda? Kailangan araw-araw meron kang upload na video kahit nagla-live ka. Kung wala ka naman regular upload na video araw-araw, kahit 1 o 2 beses sa 1 linggo, kailangan may upload ka. Di ba nakikita mo ako, may na-i-upload akong regular videos, kahit mga compilation na lang ng TikTok, kasi wala nga akong magandang content ngayon na naiisip. Tapos, kahit nagre-re-upload ako, yung dating yung mga videos ng mga pamangking ko, yung katulad yung sa sayaw sa birthday party, yung sayaw sa barangay, re-upload ko yun eh. Videos yun ng pamangkin ng misis ko na isinave ko sa Facebook page ko. Nas ang ginawa ko sa kanya,
Rini-upload ko siya, rini-edit ko at rini-upload ko para may upload akong regular videos. Ganun. Kung tutuusin, hindi ko sariling video yun, sarili yun ng pamangkin ng misis ko. Pero yung location noon, doon din sa lugar namin. Iba yung music background noon, pinalitan ko lang, nang rine-edit ko siya, pinalitan ko. Tapos linagyan ko lang ng mga effects para magkaroon siya ng ibang design. Mga dati kong mga videos yun na isinave ko sa Facebook page ko tapos sa FB ko. Tapos kinuha ko uli siya. Baga rini-upload ko. Oo naman, basta sarili mo, pwede kang mag-re-upload. Pwede kang nga kumuha dito sa natin, sa mundo natin, meron din ng ganyan eh. Basta yung open siya, yung pwede siyang i-re-upload. Yung hindi ko masi-CPR. Kung ano dyan, ilan na dyan ang na-re-upload ko? 5 videos na nang rini-upload ko na hindi ko sariling video. Sarili ng mga pamangking ko na isinisave ko sa Salmero TV, magkano daw ini-ask mo? Bibili ata to si Unggoy na Rizal. Mag-bandwidth akong palit videohan ko. Oo, pwede naman yun eh. Di ba nagdadagat ka? Oo, pwede. Mayroon nga ako nakita, di ba yung video mo, yung doon sa Plinay ko? 1-2 lang daw, Rizal, sabi ni Salmero. Diyan siguro. Ng Kurima, mahal pala. Mahal yan ha. Sa lagay-lagay na yan, mahal na yan. Iba rin tong Rizal na to. Nagtanong-tanong, tapos nang sinabi yung presyo, namahalan. Mura na nga yan kasi in-order niya yan sa Shopee or sa Lazada. Mas mura kasi sa kanila sa Shopee at saka sa Lazada. May 50% discount ata sa kanila, lalo kung sale. Oh, grabe siya. Mas mahal pa sa buhay mo. Bakit yung presyo ba ng buhay mo 50 pesos? Dami mong alam ah. Parang hindi ka taga Pinas. Para kang bago ng pamumuhay dito sa Pinas. Piso na nga wala pa bumili. Sa'yo. Kita bate. Oo, true. Price niyan 2, 'di ba? Sabi ko nga eh. Kasi may 50% discount ngayon ng Lazada at saka Shopee kasi nakikita ko nga sa wall ko. Gusto ko nang umorder kaso wala akong pang-order. Meron akong pang-order. Yung premyo ko, i-order ko. Yung pang-premyo ko sa Gcash Load, pwede ko nang ibilhin yan. So, tapos, di na ako magpapagrant LS. Di wow. Inom tayo. Tingnan mo, sobrang paghihirap namin, no? Baso na lang ng cup noodles ang baso namin, no? Saan pa kayo? Malamig pala. Siyempre, ang tagal-tagal mo na dyan sa abroad, sa Saudi. O, di ba? Kaya maninibago ka talaga ng presyo. Alatong ko sa Pajikas para may pang-load ako. Ako nga ni, kumot na lang. Ano daw? Kumot na lang ang baso ko. Ako nga ni, kamot na lang ang baso ko. Di ba? Pwede naman yun eh. Tabo-tabo ganun. Ewan ko sa'yo, dami mo alam.
Natapos ko na. Kay Manoy, Uragon, natapos ko na. Lain mo yun, tinapos ko pa. Tapos di mo malang magawa sa akin magpa-unboxing niya na condenser na yan. Kung ko sa'yo, di na kita i-play, di rin kita bate. 500 pa lang ang WH mo, edi wow. Baisa na. GMTV, may galawang shoutout sa'yo. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Bago mo makuha ang 4,500 at pasubra iyan na kunyan, pasubra pa na dahil mo pwedeng pagsakto na 4,000 pag nag-apply ka ng monetization, dapat mga nasa pwedeng ang 5K na WH, pwede rin na 4-5 ganun. Kasi habang nag-a-apply ka niya, nagmumukba si lolo ng WH. Nice, thank you host. Walang ano man, nagbaba po ng bahay si kapatid na Tol GMTV. Daw, kahit mga 4-5, pwede na yun. Pwede mo na i-apply yun. Pero kasi ako, umabot ako ng nasa 8K yung WH ko. Sumobra yung WH ko talaga na nag-apply ako. Dahil sa tulong ng mga legit kong kaibigan. Hindi ko pinroblema yung WH ko ng time na ako nag-apply ng monetization. Tsaka yung mga LS ko noon hinahabaan ko. May umabot ako noon ng 10 hours na LS. Okay lang yun, kapatid na Resel. Walang problema. Basta abutin mo lang. Wala naman limit yun eh. Basta wag lang lalampas ng buwan bago maabot yung $10 na yun. Nandito ako sa Pilipinas, kapatid na Tool Gaming TV. Nandito ako sa bahay mo ha. Magtatamsak, dikit lang ako sa iyo kapatid na Tol ha. Di na ako mag-iwan ng bakas. Yan kapatid. Salamat. Walang ano man. Baka gusto mong bisitahin ang mga ng aking mga sponsor diyan kapatid na Tol Gaming TV. Nandiyan si Tulakdan Wakwak, si Ruby and Vlogger ng Australia, si Tita L, si Joy Charity, nandiyan din si American 76. Mga sponsor ko yan sa akin pag run LS sa August 28. Pag binisita mo, bibigyan kita ng entry kung sino binisita mong mga sponsor kong nakalapag dyan. Tol Gaming TV, dana daw po sa iyo si Rizel. Thank you daw Rizel, sabi ni Tol. Mabahaba pang laban nito ni kapatid na Miroy sa WH niya. Ako kan lang, 3 weeks ko lang nakuha yung WH ko. Dan dikit kay Tol Gaming TV, sabi ni kapatid na Salmero TV1. Kuwan kasi, sa bagay nag-start naman ako mag-LS noon. May sarili na akong WH na nasa 1.4. 1.3 basta ganyan, magwa 1.4 na rin yung sarili kong WH noon. Tapos
Bumili ako laptop, wala nga pambili. Ito talaga si Rizal, minsan ang sarap din ito, tektosan eh. Wala nga akong pambili ng may condenser at saka pambili ng malalamo namin, pagkain, saka pa yung pambili ng laptop. Minsan patawa ka rin eh. Rizal, parang ang bilis, ang dali-dali lang bumili ng laptop pa. Gustong gusto ko yun, wala naman ako pambili. Oh. Kahit second hand lang, di ba? Wala akong... si Salmero pala. Kala ko ako eh. Anyway. Tawagan natin si Lolo. Kapatid na Salmero, kahit hindi ka bumili ng laptop, ang gawin mo, pumunta ka ng computer shop. Pumunta ka ng computer shop, kahit dalawang computer ang rentahan mo, yung kahit yung tig isang oras siya, 'di ba? Meron naman mga piso net, 'di ba, kapatid na Salmero? Magkano lang naman yung isang oras sa piso net? 30 pesos ang isang oras ata. O let's say sabihin pa natin na 40 pesos ang isang oras sa computer shop. Ng dalawang unit ng computer shop, tapos doon mo i-play ang sarili mong harang. Pare ang laptop at saka computer, pareho sila mabilis magbigay ng oras, malaki. Sa cellphone, pwede rin sa cellphone, ang gagawin mo, 'di ba naglo-load ka naman kapatid na Salmero, i-play mo sarili mo sa ibang CP, wag sa main mo. Kasi pag sa data or sa load lang ginagamit mo pang play ng sarili mong bahay, malaki rin ang bigay ni Lolo. Ako naman kasi, kaya nasabi ko rin, hindi ko problema na yung double-H ko kasi may mga tumulong sa akin. Oo, pwede yun. Pwede yun, Salmero. Para malaman mo, pwede. Rosel Dan Pulpak, sabi ni kapatid na Tol Gaming TV. Pwede yun. Kung gagawin mo, pero kung hindi mo gagawin, hindi pwede yun. May open naman ata sa inyo dyan ng mga computer shop or PisoNet. Yun ang gawin mo. Madali. Thanks daw tol GMTV, sabi ni kapatid na Rizal. Tapos may tutulong pa sa yung mag-play ng bahay mo rin. Maganda rin yun. Na may mga nagpi-play ng bahay mo. Pwede yun. Data or wifi ang gamit mo, pag-play ng bahay mo, pwede. Basta wag sa main. Wag mong gagamitin na ng main mo. Kahit anong mangyari. Kahit 'di ba may halimbawa i-play mo sarili mo, wag sa main mo. Kasi ang IP address niyan iisa sa main mo. Naka-record na yung kay Lolo ang main mo, ang IP address niyan. Pwede ibang account, basta halimbawa kasi minsan 'di ba kayo, ang dami-dami yung mga alagad na ginagamit. Kahit ibang account ang gamitin mo, pero kung doon pa rin sa main mo galing, wag.
Pwede bang ibang account basta magkaibang CP? Kasi magkaibang IP address nun. Pwede sa ibang CP, pwede sa ibang account pero magkaibang CP para magkaibang IP address. Wag na wag mong gagamitin ang main mo kung may naka-switch account ka lang. Kung switch account na ang gagamitin mo, main mo pa rin yun, isa pa rin ang IP address nun. Alam ko nandyan talaga si Unggoy sa Pinas kasi sabi niya malapit na daw sa Makalaya. Last week niya pa yun sinabi sa akin. Ayaw ko lang tawagan nun. Ang alam ko wala pa yan dito si Unggoy. Si Rainieri, wala pa yan dito. Wala pa yan dito si Unggoy. Kasi kung nandito na yan, gabi-gabi dapat naka-online yun. Kung nandito kasi yan si Unggoy, ano ibig sabihin ko kung nandito na yan si Unggoy, nakikita ko sanang naka-online. Nakikita ko sanang hindi naka-online. Alam ko nandiyan pa si Unggoy sa Saudi kasi nakikita ko siyang minsan kahit ating gabi naka-online. Bawal yun, kapatid ng Salmero, bawal yun. Main mo pa rin yan eh, naka-switch account lang. Bawal. Pwede kang gumamit ng ibang CP. Uulitin ko ha, uulitin ko. Pwede ka ibang gumamit ng CP kasi iba ang IP address ng to. Itong monitor ko, iba ang IP address niyan. Hindi ko ginagamit yan kahit buksan ko ang ayan ang main ko, halimbawa pag nagbababa ako ng bahay, di ba biso pag magpipindutin mo yung copy link, minsan may lumalabas na harang, inaalis ko kaagad kasi bawal yun. Pwede kang gumamit ng ibang CP kasi ibang IP address nito, ibang IP address ng main mo. Pero kung ang gagamitin mong account nandyan pa rin sa pinaka main mo, nag-switch account ka lang, iisa pa rin ang IP address nun. Kasi isa lang naman ang IP address ng cellphone, di ba? Or ng laptop, or ng tablet, or ng computer. Oh. Bawal yun, kapatid na Rosel. Iisang IP address niyan. Huwag kayong mag-play ng sarili nyong bahay na nakaswitch account lang kayo. Promise ko sa inyo mga kapatid, iisang IP address niyan. Matitrace kayo niyan. Ako ang main ko, simula nang ako pumasok sa YT ko, at simula nang namoni ako, at simula nang nagkaroon ako ng harang, never kong ginamit ang main ko na pang-play sa sarili kong harang na nakaswitch account lang. Kung tutuusin itong main ko po, may isang account pa yan. Yung unang-unang account na ginawa ko, na nagkamali ako. May sariling bilang din yun, nasa 7 ata, may 7 saging din yun. Yung isang account ko rito sa main ko, hindi ko siya ginamit talaga kahit kailan. Inop ko na lang siya. May isang ang tinanong ako noon na bago daw ako mag-apply ng monetization, dapat i-default ko yung nakaswitch account sa akin. Hindi ko lang siya din-default. Kasi sabi ko, baka hindi naman ako, baka okay naman pag nag-apply ako ng monetization ko. Sa awa ng Diyos, hindi ko siya din-default kaya na-approve ako noon. Pero kung tutusin, bawal. Oo. Bawal yun. Salamat kapatid na tol, bawal yun. Kasi isang IP address niyan. Ang isang alimbawa ito po na cellphone na to. May main account to. Yung pinakaunang account na ginawa nito halimbawa. Tapos ginawang ko uli siya ng dalawa pang account. Kumbaga pinaka ninja niya. Kasi may sarili siyang main na, 'di ba? Bawal po yun na ang gagawin ko, isi-switch ko lang tapos ipi-play ko ang sarili kong bahay or ipi-play ko ang sarili kong harang. Hindi po yung pwede. Bawal yun kasi iisang IP address nito, kahit i-switch mo ng ilang beses yung i-switch yan, kung 10 account mo na nakapasok dito sa isang CP na to, iisa pa rin po ang IP address nun, mga kapatid.
Ano ba kayo? Nood po kayo ng tutorial sa YT, yung mga malalaki ng vlogger. Bawal yun. Kahit manood kayo sa ibang bansang mga tutorial about sa mga ganyan-ganyan, bawal po yun. Pwede na yun. Pwede na yung kapatid ng Salmero. Pwede na yun. Kasi nakalag-in na siya sa iba. Pwede na yun. Ibang CP na yun. Ibang CP na yun. Iba na rin ang IP address nun. Basta wag lang sa pinaka-main. Halimbawa, ito pong aking monitor kung saan nyo ako nakikita. Ayan ang main ko. Yan ang pinaka-main ko po. Ayan ang na monitor ko na yan. Hindi po ako diyang nagpi-play ng sarili kong harang. Nagpi-play po ako sa dito. Dito po ako halos araw-araw, minuto. Nagpi-play ako rito sa bahay ko na to. Nakalagin din po dito yung isa kong account, yung pinaka-main ko, nakalagin din po dito. Pero, pwede ko po siyang click kasi ang IP nito at saka ang IP ng main ko magkaiba. Pwede po yun. Basta, wag nyo lang talagang paplanuhin na sa pinaka-main nyo. Kahit naka-switch account kayo, kahit ilang account ang nakapasok dyan sa pinaka-main nyong cellphone kung saan kayo gumawa ng kauna-unahan yung YT, na isi-switch nyo lang, ipi-play nyo sariling harang nyo, mali yun. Pwede yun. Basta wag lang ang main, ha? Kahit may switch account pa yan, kahit ang pinaka-main nyo may nakalagin na 3 account, wag, iisa lang ang IP nun. Pwede sa ibang CP kung nakalagin dito ang main nyo, kasi 'di ba kayo nagpipin, ipinipin nyo yung pinaka kung sino gusto nyo ipin, siyempre nakalagin yung main nyo rito. Pero iba naman ang IP nito, okay lang yun. Meron din tong main. Meron din tong main. Meron din to. Ako nalaman ko din talaga yan na mga ganyan-ganyan kasi dati nang hindi pa ako namumoni, ang bahay ko nasa 200 plus pa lang, napadpad ako sa isang channel talaga na medyo malaki-laki na. Yun nga na si Rod TV, napadpad ako sa kanya. Di ko alam kung paano ako nakapasok sa kanya. Hindi, na-share ko din lang kasi yan sa inyo dahil napanood ko talaga yan doon. Napadpad nga ako doon sa channel na yun kay Rod TV. Nakursunadahan ko yung mga paliwanag niya, tapos yung mga kung ano yung instruction, kung ano yung dapat bawal, ano yung hindi pwede gawin, ano yung dapat ayusin sa ating bahay. Doon ko sa kanya sinundan kasi dati wala rin po akong alam yung mga paano verify, paano igawang gawin yung pinaka main mo, ano yung dapat ayusin. Doon ko sa kanya sinundan talaga. Doon ako natuto kay Rod TV, tapos kung ano yung dapat gawin natin sa content natin, kung ano ilagay natin na description, na tags, yung mga searchable, at saka kung anong dapat ilagay talaga natin na channel natin, na yung pangalan ng channel natin, na yung madaling hanapin. Yung hindi namang kaiksian, hindi namang kahabaan, na maiksi nga, hindi man searchable. Kung searchable nga naman, meron kang kapangalan na malalaking bahay din. Kaya ako noon dati, hindi yan ang pinakapangalan talaga ng bahay ko. Noon dati, ang pangalan ng bahay ko, Ricky Uragon, ako. Yun ang nakalagay noon, ako. Ang daming kapangalan ko noon, malalaking bahay, binago ko siya. Ginawa ko siyang Ricky Uragon Vlog. Meron din akong kapangalan, pero hindi kalakihan yung bahay. Tapos, pag isinearch mo yung bahay ko, nakikita agad. Kaya minsan yung iba, hindi searchable yung bahay kasi nga ang dami nilang kapangalan, ang dami nilang kapareho, malalaki pa. Kaya dapat pag gumawa tayo ng bahay, pangalan ng bahay natin, yung madali mahanap. Ako binago ko kasi minsan, kahit nga ako minsan nababado yun sa yung Ricky Uragon ako. Gari, para ba yung sa atin sa Bicol napakagaling.
Ayun. Okay lang yun na may kapangalan ka, basta searchable yung pangalan mo. Kasi minsan nga mas maganda yung may kapangalan ka. Alam mo kung bakit? May kapangalan ka, lalo pag malalaki ng bahay, okay yun dahil minsan nagkakamali sila ng pindot, akala nila yung isinearch nilang bahay para doon sa malaki, akala nila ikaw na yun, ikaw yung maliit pang bahay, minsan sa'yo napupunta. Okay yung mga ganun, may mga kapangalan, basta searchable lang ang pangalan natin. Kaya minsan yung iba sasabihin hindi searchable yung bahay kasi hindi nila hindi nila iniisip na plano yung bahay talaga nila kung ano yung mas maganda. Pwede mo naman yang baguhin eh. Kapatid na Meroy, pwede mo naman yang baguhin kung gusto mong baguhin eh. Papalitan mo lang naman ang pangalan mo eh. Doon lang naman sa description yan eh. Doon sa pinaka main mo, 'di ba? Kung gusto mong baguhin, pwede pa 'yan habang hindi ka pa Moni. Kahit nga Moni ka na, pwede mo pong baguhin ako, hindi ko na binago. Kasi bukod sa Moni na ako, searchable naman yung pangalan ko. Oh. Tapos sigit sa lahat, hindi na pupunta sa ilang maraming channel. Katulad dati yung ipinasok mo dito sa akin na yung Oragon Vlogger, may kapangalan yun eh. Akala ko nga siya yung dating pinaikot ko rin na nasa Kamsur. Kasi taga Kamsur yun eh, Oragon Vlogger siya. Ang pangalan niya, akala ko nga ikaw. Akala ko nga siya. Kasi di ba sinabi ko sa iyo nang unang pasok mo rito nang yun ang ginamit mong bahay, yung Oragon Vlogger. Ay, parang naalala ko pa ako ikaw. Parang ikaw yung pinaikot ko yung bahay na taga Kamsur, na nasa Kamsur na ngayon nakatira. O, akala ko siya. Nang tinignan ko yung bahay mo, ikaw pala, unggoy ka. Pwede mo naman baguhin yun eh. 'Di ba? Kung gusto mo, pwede mo baguhin pangalan mo. Na ako may mga kapangalan ako, pero ang karamihan sa kanila, Oragon lang, Oragon Channel, Oragon Vlogger, ganun. Tapos mga Bicol ako, Oragon taga Bicol, ganun. Kaya sa akin, linagyan ko siya ng pangalan ko. Kasi pangalan ko naman talaga yan eh. Kaya Ricky Oragon Vlog. Oh. Kasi may kapangalan akong Ricky. Wala lang siyang Oragon. Ang sa kanya, Ricky Vlog. Ganun. Tapos Ricky Vlogger sa kanya. Tapos may Ricky Oragon. May Ricky Oragon naman. Wala siyang vlog. Iba naman yung nasa dulo. Ricky Oragon channel sa kanya. May mga kapangalan ako pero magkakaiba yung dulo namin. Pwede mo naman palitan yan kung gusto mo. Nung maliit pa yung bahay ko, pani-search mo ang kapangalan ko, ang nasa unahan. Pero ngayon, pag ni-search mo YT ko, sa akin na ang lumalabas. Hindi mas maganda. Ingat lang sa pagpalit, tol. Sa mga konpo, sa mga hindi pa Moni, walang problema po sa pagpapalit, kapatid na tol. Yan ang pagkakaalam ko po sa mga hindi pa Moni, pwede pa po silang magpalit habang hindi pa po sila Moni. Pwede pa po silang magpalit ng thumbnail nila, tapos pwede pa po sila magpalit ng kanilang bahay, yung pangalan po ng bahay nila habang hindi pa po sila Moni. Kaya habang hindi pa po sila Moni, dapat ayusin na talaga nila yung searchable ang bahay, pakatapos yung pinaka-unique ng pangalan nila. Yung pag sinearch, nakikita agad sila. May magkaroon man sila ng kapangalan, walang problema. At least, mas gusto na nila yung pangalan na yan. Pero sa akin po talaga, bago po ako na Moni, mga bagong-bago pa lang po ako talaga dito sa mundo ng YT. Siguro mga wala pa nga pong 200 yung bahay ko. Pinalitan ko agad yung dulo ng pangalan ko kasi nga nasi-search si iba. Kaya pinalitan ko. Pero yung thumbnail ko, tapos yung description ko sa thumbnail ko, di ko na po siya pinalitan. Hayaan mo ng kulay violet siya, baduy. Di ko na siya papalitan. Doon na nakilala yung thumbnail ko sa violet na yon. Tapos
Doon na nakilala yung picture ko, hindi ko na rin pinalitan siya bago po ako nag-apply. Opo, hindi ko hindi ko palitan yan kasi yan ang palayaw ko. Oo, sa akin, yan din ang pangalan ko. Dinugtungan ko lang siya ng Uragon, tapos vlog, ganun. Pero dati yung unang-una pong pangalan ko talaga, Ricky Uragon ako. Kaya pag isinerge mo yung Ricky Uragon ako, lalabas pa rin ako. Ganun. Pero pag isinerge mo yung Ricky Uragon vlog, lalabas pa rin bahay ko. Kasi pinalitan ko lang yung dulo. Habang di pa Moni, kung gusto magpalit, pwede pa. Backred, tsak-tsak. Kapag nag-LS ako, pwede ko ba itambay yung ninja ko? Oo naman. Pwede mong itambay. Pero, alam nga naman itambay mo na nasa main mo. Di ba? Nakalagin, alimbawa, yung ninja mong isa, nasa main mo, nag-LS ka, ano yung gagawin mo? Pwede rin yon, magtambay ka ng ninja mo, nasa ibang CP mo yung ninja mo. Pwede yun. Sa akin kasi, sa totoo mga kapatid, walang halong biro, wala pa akong ninja. Simulat sa pool, wala akong ninja. Ito pong ginagamit ko itong CP at saka yung isang CP pong ginagamit ko, na isa pa po, yung lalaki nakita nyo pong matangka ditong dumaan. Yun po, may sariling bahay din yun, may sariling bilang, may sariling Gmail din siya. Kasi dati po, ako wala pa akong YT, siya ang unang ginawang ko, yung lalaki po yun na matangkad. Kasi nawalan nga din po siya ng trabaho. Siya ang ginawang ko, sabi ko magbaka sakali tayo rito na malay mo pagdating ng oras kumita ka rin dito sa kanya. Kaya ginawang ko po siya. Yung cellphone niya ang pinag-aralan ko kung paano gumawa ng YT, ng Google, ng Gmail pala, ng Gmail, pakatapos kung saan ilalagin, kung ano yung mga i-download na apps. Yung cellphone niya ang pinag-aralan ko hanggang nagawang ko siya. Hindi niya lang pinagpatuloy. Kaya yung sa kanya po, may bahay din yun na 6 na bus. Tapos may tao na rin sa kanya na nasa mahigit 40 na rin nata. Hindi niya lang kasi pinagpatuloy. May sariling Gmail, may sariling bilang, may sariling bahay yung kanya. Ito naman po, may sariling bilang din to kahit kakapiranggot pa lang kasi hindi naman po talaga to. Sa anak ko naman po to, hindi niya lang pinagpapatuloy kasi nga wala rin hilig. Kaya ang ginawan ko po nito, pinasukan ko siya ng palabas kahit isa. May sariling bilang na may palabas din siya at may sariling Gmail din siya. Kaya hindi mo po masatawag na ninja kasi may palabas, may Gmail at may bahay. Ganun po. Sige kapatid na Tol Gaming ha. Pasyalan ko ang premiere mo ha. Salamat kapatid sa pagpasyal. Ingat lagi kapatid. Mga alagad ko lahat may pelikula. Frixel JTB, mega love shoutout. Maraming salamat sa patamsak mo, kaibigan. Salamat sa info host. Bye. Maraming salamat kapatid na Tol. Good day host. Same to you my friend. Frixel GTB. O diba char? English. Kumusta? Baka may premiere ka, baba mo para matamsakan natin ang iyong premiere. Yung isa nga doon, gusto kong palaguin din mga banana niya. Ako nga plano ko, yung doon sa kaibigan ko na bahay niya, gusto kong paramihin na siya. Kaya hindi nga lang siya nahilig kasi dito mag-YT, ang pinakahilig niya mag-ML. Hindi naman ikaw kumikita dyan at hindi ka rin naman kikita sa ML. Sayang lang ng load, sayang lang kako ng puyat mo, wala rin naman nahihita. Ano kaya kako kung mag-YT ka na nilang, katulad ko kako, tingnan mo kahit paano manginginabang na ako sa aking pinaghirapan at kahit paano naman makakatulong. Wala lang po kasi siyang hilig. Hilig niya mag-ML, nagpapakapuyat saka ML na wala rin namang kapararakan. Kasi kung nahilig sana siya, mas nauna pa siya sa akin kasi sa kanya unang ginawa ko.
Yung bahay niya ang unang ginawa ko na magkaroon ng YT. Tapos in-uploadan ko kaagad. Ay kay Ginoo, wala lang. Pues, pwede naman niya gawin content yung mga game niya. O, pwede nga sana. Kaso nga lang, hindi naman niya pinagpapatuloy. Hmm. Tamad siya mangisda. Tapos tamad pumasok. Pero dati, nang hindi pa ako nakaka 1K, nagpapatulong ako sa kanya. Kasi dati, ginagamit namin yung cellphone niya sa paangat. Pumapasok ako dati ng mga paangat. Promise. Kung saan akong paangat dati napasok. Pero yung bahay niya ginagamit ko, hindi ko ginagamit yung main ko. Itong main ko, ginagamit ko lang to sa lapagan. Sa paangat kasi, umangat ka ngayon, na araw na to, mamaya-maya, bababa ka. Halos walang natitira. May kasama ako sa group ML naman ang video niya. Oo, pwede naman yun. Content niya ML. Pwede naman yun. Kaso wala naman masyadong na kumukuha sa ML. Mga halos kabataan lang naman ang may hilig niyan. May mga content din ng mga kabataan na puro ML din. Sa mga tulad din natin na lalo yung mga nasa ibang bansa, ang kung gusto nilang content naman yung may sense naman o magandang content, di ba? Kahit hindi masyadong kagandahan ng editing, basta yung may sense or may kapupulutan din naman na aral ang content sa'yo, yun ang mga gusto ng mga taga-ibang bansa, lalo yung mga nasa abroad, di ba? Yun ang mga gusto nila. SML, mga kabataan din lang naman. Dati ang live ko, kapatid na Miroy, 2 araw, 3 beses sa isang araw ang live ko. Pag nagla-live ako ng alas 2 gantong oras, hihinto ako niya ng mga alas 6. Pagkatapos, pagdating naman ng alas 10 ng gabi, magla-live na naman ako. Mula alas 10 ng gabi hanggang alas 6 naman siya ng umaga. Ganun. Bago naman ako matulog niyan, magsa-silent pa ako, nang hindi pa ako nun money. Kasi nahabaan ko talaga yung LS ko. Kaya yung alas 10 ng gabi dito sa Pilipinas, nag-live ako para yung mga time na yun, mga bandang alas 12 o alauna naman ng madaling araw dito sa atin sa Pinas, sa ibang bansa, tanghali, umaga o hapon pa lang. Paggabi pa lang sa kanila, gising yung mga tao. Kasi mas maganda yung mga bisita mo taga ibang bansa dahil, kumbaga, doble yung bigay na WH ni Lolo. Yan dati yung mga, tanungin mo yung si Rizal na bumisita yan dati sa akin dito si Rizal madaling araw dito sa Pinas. Saka ko nakilala yan si Rizal. Madami yan dati may taga Bicol din si Poor Boys, yung taga Bicol din, taga Naga, tapos si Chris ATV na taga Kamsur din. Tapos ito si Rizal. Tapos ito si Korean 88 na Moni na rin ngayon. Tapos sina Marbilin Veno, mga dating bumibisita sa akin. Tapos sa mga taga-ibang bansa na, ito yung si Tatay Diboy Vlog. Tapos si Tolix, isa rin nakatulong sa WS ko. Tapos ito si Rizal, tapos si Dijin Channel. Tapos may mga iba pa, puro mga taga-ibang bansa na bisita sa akin. Puro madaling araw noon kasi nagla-live pa ako noon. Madaling araw. Ngayon, 1 beses na lang ako mag-live. Bihira na nga rin ako mag-silent. Kasi ang pinaka-purpose ko naman ngayon sa live, para hindi lang bumaba yung WS ko, hindi lang mamula. Tapos, yan, nagbabaka sakali na may magpa-member, may magpalipad yun. Ganun. Hindi, kumbaga hindi na naghahabol ng WH. Makuan lang pag yung bumaba yung WH mo, mamumula yung WH mo. Delikado yun. Kaya kung ako sa'yo, ganun gawin mo, mag-live ka na madaling araw kahit 2 oras. Ang mga bisita mo ng taga-ibang bansa, mga gising sila. Lalo pag taga-Amerika ang bisita mo, malaki ang WH. Tapos kung kaya mong habaan, ako nun, ang silent ko nun, umaabot ng 5 oras. Kaya tingnan mo ang playlist ko sa silent ko pagkatapos sa live stream ko, ang hahaba ng oras. Yung mga maiksi ko lang dyan, yung mga baguhan pa lang ako. Yung nagkakamali ako noon, bago pa lang mag-live ako noon.
Hindi pa ako nakadirect noon dito sa pinakakuwang ko. Dumadaan ako ng Chrome. Pero direct na rin yung kay Lolo. Hindi pa nga lang ako noon na direct dito sa ito nakikita mo ngayon. Pag silent nga ako sa misis ko sa bahay ng biyanang ko. Oo, pwede yun. Pwede yun. Basta main mong pa-silent mo na cellphone. Baka magpa-silent ka, yung nakalagin sa kabila. Yung main mo ang gamitin mo para doon ang pasok sa'yo. Simulat sa pool, hindi ako gumamit ng StreamYard. Pero may StreamYard ako, hindi ko ginamit. Kasi noon, nang hindi pa ako marunong, sabi ko, download nga ako ng StreamYard para doon ako mag-live. Kasi yung unang live ko ngayong 49 minutes lang ata yun, nagkamali ako. Hindi nakaharap yung camera sa akin, nakatalikod. Nagkamali ako noon, tapos hindi pa ako marunong maglagay ng jacket, kung paano. Kung yung mga bisita ko, yun ang mga tinatanong ko. Yung unang-unang live ko, maraming mali pa, kaya may mga take 2 na nakalagay ako sa live ko. Kasi mali-mali nga, pagbaguhan. Kasi ayun, na nakapag-live na ako dito, ayan, dire-diretso na, natuto na ako. Para hanggang ngayon talaga, hindi ako nakakapag-pin ng kuan. Hindi ko rin talaga alam kung paano mag-pin. Manoy, pwede daw kaya plug-in ko yung main ko sa ibang CP tapos ipa-silent. Pwede rin naman. Ipa-plug-in mo yung main mo sa ibang CP. Tapos doon may papa-silent. Pwede naman yun. Basta yung sariling tao mo lang, asawa mo. Kailangan i-plug-in mo yung main mo sa ibang CP tapos kaibigan mo lang naman. 'Di ba? Pwede kung misis mo ang gagawa. Yun ang hindi ko natutunan mag-pin. Hanggang ngayon, kaya inahayaan ko na, kaya ako nagbababa ko ng aking sponsor, ibinababa ko na lang, yun may nang nagpipin. Yun ang hindi ko natutunan mag-pin. At ayaw ko na rin pag-aralan. Tatakot kasi ako mag-login. Tsaka higit sa lahat, itong mga cellphone kasi gamit ko, hindi ko naman sarili. At baka pag ilinag-in ko, yung ginagamit mong pang live, dyan ka magpindot. Itong main ko, nandito ako, naka-live. Tinatry ko naman dito sa main ko na mag-pin. Hindi naman ako makapag-pin kasi pag pinindot ko, sabi nila sa kaliwa daw sa kanan mayroon 3 tuldok. Ang nakalagay man yung ginagamit mong pang live. Ang nakalagay na lang dito, save, highlight, tapos share, tapos mute. Yun lang naman nakalagay dito. Kaya yung diyan sa camera, dito ang nakalagay lang naman dito, 3 dot, tapos yung sa bubbles, tapos yung tapos ito pag pinindot ko itong message na to nakalagay dito top chat. Sa message chats potential, yun. Tapos live chat, all messages are visible, super chat, member and super sticker, none. Hide all chat message, yun lang naman. Tapos dito sa camera, ayan, ang camera, linabasan, di ba? Yun, pag pinindot ko yung camera, nawawala siya. Dito sa pinaka main ko, ayan na makikita mo, diyan nakapatong itong kwan ko. Nakatalikod ang camera ko. Pag pinindot ko to, ganun din, di ba? Pindutin mo mismo yung mensahe. Hindi, ginawa ko na to parang, sige nga, try nga natin. Ano tayo dito ng may binabakong bahay. Parang ginawa ko na rin to noong kasi.
Ang nakalagay kasi dito, report, put user timeout, hide user on the channel, remove moderator. Yun ang nakalagay. Wala namang kapatid. Wala kapatid. Pag pinindot ko yung mensahe, ang nakalagay dyan yung remove moderator, hide, tapos timeout. Yun ang nakalagay pag pinindot mo yung mismong mensahe. Kaya hindi ako nakakapag-pin ng ayan o, nakalagay report, remove, put, in timeout, hide, user on this channel, remove moderator. Yun ang nakalagay. Kaya hindi ako nakakapag-pin, di ko alam kung bakit. Wala. Wala siya. Hindi ako pinadala ni Lolo. Hindi ako binigyan ng pin. Pero pag dumaan ako ng Google Chrome, meron. Pag dumaan ako sa Chrome, meron siya. Oo nga, sabi nila automatic daw yun. Nalalabas yun. Eh wala sa akin eh. Hindi ko alam, maya mo na siya. Kaya hindi ako nagpipin. Kaya pag yung mga sponsor ko, binababa ko sila. Kasi pag yung ditong sa message, itong pinindit mong message box na to, nakalagay dito, top chat, someone such a potential spam may not be visible. Tapos live chat are visible, super chat, member and super sticker. Tapos none, hide all the message, ganun. Yun ang lumalabas. Tapos dito naman sa kanan, yun, save highlight. Ganun, wala yung pin. Pag sure ba? Pag sure. Ang nakalagay dito, live chat, message are visible. Unggoy ka. Benjus Ria, ay, kumusta kapatid na Benjus? Meron ka na pong moderator kapatid. Maraming salamat. Walang ano mang kapatid. Salamat din. Salamat din kapatid. Wala din kapatid na Salmero. Baba ka po kapatid na ako ng bahay mo. Baba ka po kapatid na Benjus ng bahay mo para mabisita natin. Maraming salamat kapatid na Benjus sa patamsak mo.
Nandito ako kapatid na Benjo sa bahay mo ha. Tikbel Mamas. Nandito ako kapatid sa bahay mo. Panoorin ko muna saglit tong bahay mo ha, kapatid na Benjus. Ay kapatid na Benjus, bisitahin mo mga bahay ng ating mga sponsor. Bibigyan kita ng entry ngayon para sa atin August 28 na pa Grand LS. Mananalo ka ng GCash load, pakatapos ng WS, pakatapos ng bananas. Maraming salamat, Ma'am Joy. Baka gusto mo kapatid na Benjus bisitahin ang mga sponsor ko, nandiyan nakababang mga bahay, pero ito ibababa ko. Tama-tama nandiyan si Ma'am Joy. Para mabigyan kita ng entry para sa atin August 28 na Grand LS. Maraming salamat Ma'am Joy sa pagbisita sa aking munting bahay. Nakapiranggot ang aking bisita. Maraming salamat. Ito ibababa ko kapatid. Bawat sponsor ko na dikitan mo, lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo ha. At yun din ang ibibigay ko sa yung entry kapatid na Benjus. Malay mo manalo ka sa atin pa raffle. Kaya kapatid, ibinaba ko ang bahay ni Joy Charity. Ayun pong binaba ni Monica Dawal. Ayan po ang tagababa ng aking mga sponsor, kapatid na Benjus. Baka gusto mong bisitahin, lagyan mo lang po ng pangalan ko sa dulo para alam niya na galing ka sa akin dito. $295 tikbel, sabi ni kapatid na Salmero. Kapatid na Salmero, dan na daw po sa'yo si kapatid Salmero. Kapatid na tikbel mamas, dan na daw po sa'yo si kapatid na Salmeros TV. Ay, saan ba ako napunta? Bukas na ipasend ko ang aking sponsor. Maraming salamat po, Ma'am Joy. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ma'am, sa pag-sponsor nyo po sa akin.
Benjus Rios Dan, sabi ni kapatid na Arcel Ramirez. Maraming salamat po, Ma'am Joy. Maraming salamat. Ayan mga kapatid. Maraming salamat, Ma'am Joy, sa palipad, sa pakulay. Maraming salamat. Maraming salamat po, Ma'am. Kain muna ako. Maraming salamat po. Sige po. Ayan kapatid na Benjus, nakababa po ang bahay nila dyan ni Joy Charity, ni Robian Vlogger ng Australia, si American 76, mga sponsor ko po yung kapatid. Kung ilan ang bibisitahin mo kapatid na mga mga sponsor ko, yun din ang ibibigay ko sa yung entry mo kapatid ha. Basta lagyan mo lang ng "You are welcome", maraming salamat po. Basta lagyan mo lang kapatid na Benjus ng pangalan ko sa dulo para alam nila na galing ka sa akin dito ha kapatid. Dikit kalimbang mo at huwag mong kakalimutan pindutin ang notification bell para lahat ng mga live nila at regular upload nilang videos mag-notif sa iyo at makapasal ka din sa kanilang mga LS. May mga LS din po yan, lalo na po yan si Ma'am Joy Charity. Meron po yan na LS din po si American 76, may LS din po si Rubian Vlogger, meron din po si Tulakdan Wakwak, meron din po. Ayan din si Rizal, meron din po yan na LS, si Digging Channel, meron din po yan mga LS, mga si Ma'am Joy, si Ma'am Ruby, si Tita L, si Tatay Diboy, si Rainy Rio, tapos American 76, sila po ang aking mga sponsor. Maraming salamat Ma'am Joy sa pakulay mo po. Maraming salamat. Dan Pulpak po, ho, sa dalawang sponsor nyo po, nag-iwan lang po ako ng bakas. Sino kapatid na Benjus ang dinikitan mo, kapatid? Brazil on the way daw po, sabi ni kapatid na Benjus. Bibigyan kita kapatid na Benjus ng dalawang entry ha. Para sa atin August 28 na pag Grand LS. Ayan kapatid na Benjus, nakababa pa dyan si Tulakdan Wakwak, nandyan po si Tita El, si Rubian, si American at si Ma'am Joy Charity.
Yan kapatid, may isa ka na pong entry para sa atin August 28 na parapol. Sayang din yun, baka manalo ka ng GCash load at saka ng WH. Lalo-lalo na yung bananas, mas kailangan mo talaga yung bananas, malay mo, di ba? Mas maraming entry, mas maraming chance, mas malaki ang chance na manalo. Kaya kung ako sa'yo, ayan ang mga binaba kong sponsor ko at ang aking mga member, kung gusto mo, dikitan mo. Yun din ang ibibigay ko talaga sa yung entry mo. Katulad nito, pangalawang entry mo na sa akin. Yan kapatid na Benjun. Yan, dalawa ng entry mo sa akin, kapatid. Para sure na meron kang entry. Kaya kung didikitan mo yan ang mga binababa ko na yan, yun din ang ibibigay ko sa yung entry mo kapatid. Ako sa'yo. Dikitan mo ulit para makarami kang entry. Ang dami-dami mo ng entry sa akin. Ilan na entry mo sa akin? 12? Pinatawa mo na naman ako dun ah. So alagad ko itong ngunyan, so ganito ko. Ako sa'yo, bahala ka, basta yun yung linista ko na sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Rizal Dan Pulpak po, sabi ni kapatid na Benjun Rios. Kapangalan mo si yung isang member ko kapatid na Benjun. Si Rainier Rio. Sa kanya Rio lang, walang Rios. Basta off na ako sa WH Manoy. Ta kapag maghabol tapos pigkakaon pa, sinabi mo pa, bibisitahin muna ako ng mga nakalapag dito sa host. Balik lang ako pagkatapos. Sige kapatid na Benjun, salamat sa mga, ayan, mga linapag po ni Monica Dawali. Yan po ang aking mga sponsor ha. Kapatid, lagyan mo lang ng bakas at lagay mo ang pangalan ko sa dulo ha. Para alam nila. Sinabi mo pa, Salmero TV, napakahirap talaga ng maghabol ng doublet. Sobra ba? Sobra. Para kang naghahabol sa, hindi mo na hahabol.
Bicolanos, Pride, mega love shoutout sa'yo. Tamsak at Dikit Manoy, Meroy TV. Ewan ko sa'yo. Dami mong alam. Baba mo muna bahay mo dyan. Oy, Meroy. Tamsak gila. Baba ko ba balay ko. Bala ka sa buhay mo. Yan, lagay ko rin yan ng kapote para hindi naman yan mamukuntangi dyan. Bala ka sa buhay mo. Hindi nga. Para pinakatulong ko na lang naman sa'yo. Ewan ko sa'yo, unggoy ka rin eh. Unggoy ka rin kasi, Miroy eh. Hindi ko naman na ibababahay mo. Pinakatulong ko na lang sa'yo. Paikutin ko bahay mo ngayon. Unggoy na to. Iba pa na search ko. O, diba? Ang hirap-hirap i-search ng bahay mo. Pamiroy-miroy pa kasi. Pamiroy-miroy pa kasi. Ayan, nandito ulit ako sa bahay mo ha. Oh, isang oras to siguro matapos yung bala kasi mali na spelling. Ayan, bahay mo. Paikutin ko ulit tong Siyam ha. Siyam to. Huwag kang ano dyan. Para malaan mo. O, diba? Siyam yan. O, dito ako sa Siyam. Hindi ko naman binababahay mo, kaya ito na lang, pinaka tulong ko sa iyo. Paikot na nga ako kanina ng isang pagkabahaba ng oras. O, ito, dito na lang ako. Nasa number 1 pa lang ako, nakikita mo yan na bago ako matapos nito, malamang, natapos ko rin to. Basta itambay mo dyan ng isang alagad mo, dalawang alagad mo, kasi pantambay ko to eh. Para kahit paano naman eh, meron akong natulong sa'yo. Kahit sa WH na lang. Kahit sa WH na lang, makabawi-bawi naman ikaw ka sa akin. Ilan kapatid na Benjun ang dinikitan mo kapatid? May dalawang entry na sa akin kanina ha. Ilan binakasan mo? Sino sila? Ito yung unang dalawang entry mo sa akin no. Ayan. Dalawang unang entry mo sa akin. Sino sila na binakasan mo kapatid? Lagyan mo ng pangalan ko sa dulo ha. Huwag mong kalimutan. Para alam nila na galing ka sa akin dito. Parang for na yun host. Linagyan mo siya ng pangalan ko sa dulo, kapatid na Benjun. Para alam nila na galing ka sa akin dito. Yan kapatid, pang-apat mo na entry sa akin. Bali, 4 na to kapatid. Yan. Kita mo? 4. Na entry mo. Sa dinikitan mo kapatid, ayan ang bigay ko sa iyo.
Kaya nakababa sila dyan, baka may hindi ka pa nadikitan. Kaya si kapatid na, si pangalan nyo po, may, okay. Nandyan si kapatid na Bicolano Pride or si Uragon Bicolano, baka gusto mo dikitan din yan, isa rin yan sa akin member. Ay, nilaglag. Atay. Nagbaba ng base kapatid na Salmero TV. Baka gusto mong dikitan kapatid na Benjun. Dikitan mo yan, bibigyan kita isang entry pa kapatid na Benjun.
So, what's up? Ketchup, Boy Tiw-Tiw. May kapanood. 5 minuto. Ano, kahalaba kang harang. Di nga. Kape, oh, kape. Yan, oh, nasa pangalawa na akong bahay mo, oh. Ayan, oh. May ilang naman kasi, kaya madali. Ang pinakamahaba mo lang itong 21, 12, 23, tapos 19. Yung pinakahuling-huli mo, 19. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Riders, Culture Official. Maraming salamat kapatid. Ayan. Pangalawa ng bahay ha. Para hindi ka nga, wag kang aldan. Parang bahay mo. Ikaw din pala yan. So, 19 na unboxingan. Sa unboxing ba yun? Ayaw nga no. Ito oh. Ayan oh. Pinakahuling-huli. WH man lang. Bago ako mag-end, Dan Paul daw sa iyo, kapatid na Salmero, sabi ni kapatid na Banjon Rios, Benjon Rios, Dan na daw sa iyo. Tapusong ko harang bago ako maglipat ni ibang account. Sana all, madami. Kape tayo, kape, kape, kape. Yan, uulan na dito sa amin. Ayan, tapos na. Malapit nang umulan. Naulan dyan sa inyo? Nag-uran dyan sa Indo? Manoy? Nag-uran sa saksi Manoy? China all. Nag-uran na dyan sa Indo, Manoy? Nagdaguldul pa sana. Sa Indo, nagdaguldul sa umuwi digdiyo, nag-uran na. Nasa pampira na ako sa imo. Madali yun. Nasa Pandua pa sana pala nako.
Yan ha, nailing mo ha, panduwa pa sana. Oh, yan. Panduwa pa sana ako. Hindi ko nga ikagdangan, hindi kang sabo sa kuya na masabi ka, hindi, kupig ko patalibong talaga arong mo. Tagtad ka ni, umako niya ni Maloy ang kunyang tanag-uuran. Sa ini, sa trabaho mo ini. Pigtuturuan ka mo kung paano magkasak. Badil. Attending gun safety. Beauty of Nature vlog, Tamsak and Dikit Manoy. Di mo pagsabihon ikapa iyan, Manoy Miroy. Ikapaan? Beauty of Nature. Oh, sabi ko na ayan, magayon nun bagangaran iyan no, Beauty of Nature vlog. Magayon iyan ang ngaran, pwede mong ipadagos. Wala, kagan mo kikunyan, kagan mo ki marayray na thumbnail man, iyan na Beauty of Nature mo. Magayon iyan na Beauty of Nature. Pwede mo siyang padakulaon. Salamat, Manay Rizal. Kape tayo. Narinig din na ulan? Diba na ulan na? Ayan Manoy Miroy na Beauty of Nature, magayon padakulaon ng ata. Na arong, magayon patangaran. Tapos ang puro vlog mo dyan talaga, puro nature. Ayan na, Beauty of Nature, magayon. Ini nga na, ipapadakulaan ko ini, oh. Kaya kinagang ko na yun, nakibidyo ko sa udma. Papadakulaan ko ini sa aki ko. Ilalakaw ko ini daw sa insay ng mga LS. Papadukutan ko man ini. Oo, mas magayon, puro nature, tamagan baga, Beauty of Nature. Naulan na eh. Makusugo na nga ni. Ito nga ni, duman may payong na duman no. Nagtatagdo pa no duman sa puro. Sayang ka pa, nasa labang arong may payong. Pato. Nailan mo? May payong baga. Binanggan. Nag-oran ba sila? Baka sugod ang oran digsa mo. Ang mati mo? Ikaw,
pantulo na ako sa imo. Natagdo ang bag. Siyaing ka pa. Sina. Nagilabsata, Turagon Vines. O diba, naulan na to. Matulo. May salog na nga ni dakulo ng nag-alboroto talaga, goy. Diba? Kahit sa harapan ko natulo. Tingnan niya. Ayan wala. Ayan o, natulo. Ayan. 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 Ang lakas ng tulo. Diba? Takpan mo ka. Lakas ang tulo. Wow! Alakas ng tulo, grabe! Live pa more! Anong ibang tulo? Di mo ba nakikita yan? Ayan ayan ayan, ayan. Di ba? Lakas! Ayaw maniwala eh. Ayun pa ayun pa, ayun. Ayun. Di ba may mga sound na kawali, may kaldero. Kalaugan dyan ang
ni, nagtuturo ko. Nagpa, Awag ko. Natulo lang naman yung pag naulan eh. Pag hinto ng ulan yan, hinto rin ang tulo. Yeah. Wag mo ituro baka na maturo. Ano daw? Wag mo ituro baka magturo. Buti pa nasa Pinas panay ulan. Oo nga eh. Kaya ngayon lang naman dito umulan. Nang nakaraan, umulan. Ano na nasa Bicol ako, umulan din dito pero bumaha. Yun yan, hindi ko pa na-upload eh. I-upload ko pa yun. Yung video na yun na bumaha rito, kahit wala ako rito. May video kasi. I-upload ko rin yun. Kahit baha. Wala dito. Dito wala kahapon. Sa Cavite wala. Konti lang yung ulan dito sa Cavite. Wala dito sa hapon. Walang ulan dito. Ambon lang, ambon. Oo nga eh. Ito, pag kumidlat talaga, ipapatayin ko tong live ko. Pang 7 na ako sa iyo ha, kapatid na Miroy. Oh, ayan, nakikita mo yan. Pang 7 na ako. Baka sabihin mo yan, hindi ko piniplay. Ilan na lang kulang ni kapatid na pare ko. Napaikot ko din naman yun, nagkatatlong beses eh, sa aga. Kaya ini 1,000 na WS pa. Oo, malay mo bukas. Saan to, kapatid na Miroy? Kapatid na Miroy, saan tong kwan mo na to? Na video na to? Parang yung may gantong video ako eh. Nakamotor din kami yung sa Bicol. May ganto akong video. Hoy, kapatid na Rene Rio, i-play mo rin to si kapatid na Miroy. Ito yung pinakiusap ko sa'yo.
Sa Sierra Madre, ine. Di nga kami kay YT. Dinikitan ka na nga nito. Ano ka ba? Dinikitan ka ni Miroy. Tingnan mo doon sa bakas niya. Yan sa main mo. Ayan o, ayan nakasama mo ngayon dyan sa baba. Siya yan eh. Oo. Amli mo na parang. Ganda nito kapatid na meron. Ganda oh. $21. Mahaba rin to. Dapat habang kumukuha ka ng video, nagsasalita ka, kapatid na Miroy. Pwede mo naman tong i-voice over eh. Pwede mo tong i-voice over. Sige ka, pag hindi mo to bin-voice over, kukunin ko to. Lagyan mo to ng voice over. Para hindi ko to i-re-upload sa bahay ko. Bala ka. Hindi naman nakikita mukha mo rito. Yung side mirror lang ng motor mo. Bahala ka. Idudugtong ko to doon sa pagmotor din namin. Doon sa Bicol. Tapos lalagyan ko to ng title na Road Trip to Sierra Madre. Pero pangalan ko nakalagay. Bahala ka. Makikita mo na lang to. Makikita mo tong itong bahay mo na to na pumunta ka ng Sierra Madre. Naka-upload ko sa YT ko. Pwede ko tong kunin. Pwede ko tong i-re-upload. Kaya nga tinitingnan ko eh. Idudugtong ko doon sa nagmumotor din ako na nakikita ako. Oh. Una mong makikita yung pagmumukha ko doon. Right kuya. Kahit i-private mo to, nakuha ko na. Makikita mo na naka-upload. Itong linggong to, makikita mo naka-upload na to sa akin. Ang ganda eh, maganda. Hindi niya kasi ng voice over. Pwede niya tong i-voice over. Pagkatapos hindi mangyayari yan. Alam mo kapatid kung bakit? Kasi ang unang ilalagay ko diyan, yung nagmumotor din kami ng anak ko at nakikita ko, gantong-ganto ang style. Oh, tapos ang kalahati, yung sayo yung pinakahuli. Oh, sabi ko sa iyo eh. Pero meron na ako noon.
Na-upload ko na yon yung road trip. Meron akong upload na ganun, gantong video mo, yung road trip to Nag-Aso Boiling Lake. Ayun, ganito rin ang style eh. Kaso nga lang yun, nakikita ako na nagbablog ako, tapos nagsasalita ako. Tapos yung part na hindi ako nakikita, ginawan ko na lang siya ng, binidyo ko na lang yung lugar, yung dinadaanan namin. Pero yung unang nakikita ako, nagsasalita ako doon. Na deliveries na yan. Ako. Tama, para ikaw naman ang Hindi ko gagawin yun. Ano ba kayo? Para kayong mga others dyan eh. Hindi ko gagawin yun. Hindi ako kukuha ng content ng may content. May gustong magnakaw ng basic ko na yan. Hayaan mo na yan, Rizal. Patayin mo na ng-deliver. Ilagay mo kasi to sa kwan. Hindi, ilagay mo kasi to doon sa ang bahay mo kasi, kapatid na Meroy, ilagay mo doon sa hindi pwedeng i-download, hindi pwedeng kopyahin na wala kang pahintulot. Doon mo ilagay. Baka ilagay ito sa public, naka-public siya na pwedeng i-download. Tingnan ko nga. Oo nga. Hindi mo to linagay doon sa hindi pwede kunin. Ayan o. Pwede siya i-download o. Hindi mo to linagay doon eh. Pag may kumuha nito, na wala kang pahintulot, i-claim mo. Pwede naman tong kunin nila eh. Pwede, kahit ako pwede ko tong kunin. Pero pag kumita to, sa'yo ang pasok, hati tayo. Pwede yung ganun. Pero pag ilinagay mo to doon sa hindi pwede kunin, na wala kang pahintulot, hindi to makukuha. Hindi ko pa nalagay sa no. Oo, dapat doon. Doon mo ilagay. Kaya ako lahat na videos ko, hindi nakukuha kasi hindi ko pinahintulutan namin ng iba. Saka hindi ko kukunin yan. Meron din ako niyan, ganyan. Huwag mo i-private, sayang ng views. Ilagay mo na lang doon sa kwan na hindi pwede siya kunin ng iba. Lahat na videos mo ilagay mo doon sa hindi pwede kunin ng iba. Pag pinanaibit mo to, hindi mo na to mag-views. Ikaw lang makakakita, yung iba hindi. Dapat kasi nagsasalita ka. Pag ganito na mga rides mo, na mga road trip mo, nagsasalita ka. Lalagyan mo ng ganito lang nito, pwede mo itong i-voice over uli. Kasi ito, dito hindi ka naman nakikita, karamihan nakikita yung side mirror mo sa kaliwa. Pwede naman itong i-edit putulin na hindi makita yung side mirror Kasi nakikita sa salamin din yung mukha mo Doon ka pumunta sa settings. Pwede. Lalagyan mo lang ng re-upload. Doon ka pumunta sa settings. Pumunta ka ng settings. Doon sa Google Chrome. Ito yung pinanonood ko Unang upload mo to. Ako kasi yung mga unang upload ko, may mga kon
Wala na ulan. Go ah. Wow, magic. Di nyo na dayo na ang ulan. Sa amin ang lakas. Oo nga eh. Nami-micture. Si BF mo di ko na paikot. Sino goy na BFF ko? May BFF ba ako? Ang alam ko lang na BFF ko ikaw eh, tsaka si Rizal eh. Ako sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Wala oy, wala. Umayos ka, Rainieri, wala akong ganyan na BFF. Wala akong alam sa ganyan. Wala nga. Nasaan na si Miroy? Ay, si Salmeo.
Baliwag Channel, Tamsak and Dikit Manoy. Maraming salamat kapatid na baliwat pala, hindi baliwag. Salamat. Salamat kapatid. Kapatid na Meroy, nandiyan ka pa? Ha? Kapatid na Meroy, dito ka oh. Doon diyan sa mga videos mo, ilagay mo dito oh. Dito oh, sa ganito oh. Punta ka ng settings mo sa Google Chrome. Ito ang pipindutin mo oh. Ito oh. Ito na nakalagay dito na standard YouTube license. Dito ka pipindot. Tapos ipindutin mo yung standard YouTube license. Huwag mong pindutin yung common. Ano yung Creative Commons Attribution? Kasi yung Creative Commons Attribution, pinapayagan mo sila na re-upload ang video mo. Pero pag linagay mo dito sa standard YouTube license, ikaw lang ang nagmamay-ari ng mga videos mo at hindi pwedeng kunin ng iba. Dito ka ayan, ito sa taas na ito, yan. Ayan ang kunin mo. Punta ka sa settings mo. Ayan na. Punta ka ng settings mo. Sa Google Chrome, pumunta ka. Kasi hindi mo pinapayagan sila na gamitin yung mga videos mo. dito, turuan kita. Punta ka sa Google mo. Hindi ko naman i-download dyan eh. Meron naman ako. Ano ka ba? Meron din akong ganyang goy. Ito ha, naka-apply ka pa rin sa akin kapatid. Ayan ha. Punta ka sa Google Chrome mo. Punta ka Google Chrome. Punta ka Google Chrome. Punta ka sa Google. Ayan, di ba Google? Ayan, Google. Ayan. Pag pindot mo ng Google, ayun ang lalabas. Ang lalabas, di ba? Pindutin mo yung na Google mo. Pagkatapos, pindutin mo tong kuan. I-type mo yung kuan, www.youtube.com. Kung nakalagin ka na, wag mo nang i-type. Kung nakalagin ka na, wag mo nang i-type. Kasi katulad nito, ilagin ko ngayon, yung cellphone to na kaibigan ko. Ilinagin ko ngayon, kaya ito lumabas. Kung nakalagin ka na, ayan, pindutin mo na lang yan. Palubat na. Pag pindot mo niyan, ganito ang lalabas. Kung nakalagin ka na sa Google Chrome, yan ang lalabas niyan. Ganito ay, balik ko. Pindutin mo yung Google Chrome, pindutin mo Google. Pindutin mo yan. Tapos, kung hindi ka pa na-login, i-type mo yung www.youtube.com. Ganun. Tapos, pero kung nakalagin ka na, pindutin mo na lang kasi nag-login ka na. Pindutin mo na lang. Yan. Ganyan ang lalabas, di ba? Tapos, pindutin mo ngayon tong tatlong dot. Yung tatlong tuldok sa taas. Itong tatlong tuldok sa taas. Yan, pindutin mo yan. Tapos, i-desktop site mo. Parang sa laptop o computer, i-desktop site mo. Desktop site. Pindutin mo. Mag-check yung kulay green. Pagkatapos nun, pag pindut mo nun na naka-desktop site na,
Ayan na, hintay natin. Ayan. Nagla-login lang. Diba? Ayan, yan ang lalabasan yan. Ayan, naka-desktop site na, pinindot mo yung Google Chrome. O kung hindi ka pa naka-login, mag-login ka ng www.youtube.com. Pakatapos, kung naka-login na, ganun, ito na ang lalabasan. Pinindot mo yung tatlong desktop site, hanapin mo yung desktop, scroll mo lang, desktop site. Tapos, pakapindot mo nun, ito na ang lalabas. Pindutin mo yung profile pic mo. Yan, yung profile pic mo. Yung pinaka-logo ng pic mo. Yan. Ito, maliit lang kasi. Ayan, o, di ba? Yung profile pic niya ito. Hanapin mo yung your channel. Yan. Pindutin mo yung your channel. Yan ang lalabasan yan. Di ba? Tapos pindutin mo yung customize channel. Yan. Pindutin mo yung customize channel. Ayan ang lalabasan yan. Hintayin lang natin naglalagin. Yan, naglalagin lang mahinang net. Atay. Tapos pinindot mo na yung customize channel. Sa pinakababa, ito, yung settings. Yung parang gear na ganon. Yun ang pindutin mo. Pindutin mo yung settings. Yan. Pag pinindot mo yung settings, ganito ang lalabasan. Yan. Makikita mo dito, palaki-lakihin natin kasi mahina rin ako. General, channel, upload details, pagkatapos permission, community, agreement. Ito ang makikita mo dito. Pag pinindot mo yung na parang ganyan ang lalabasan. Ayan, general, channel, upload, default, permission, community, tapos agreement. Tapos, pag nakuha mo na yon, dito ka pumunta sa upload default. Yan, nandito ka na. Pag pindot mo ng upload default, punta ka sa advanced setting. Yan. Ayan o, advanced settings. Yan, di ba nakita mo advanced settings? Oh. Tapos makikita mo na dito yung automatic chapter. Makita mo dito yung automatic chapter. Chapter can make your videos easier to watch. You can, ano ba yun? Nawala tuloy. Nakuha mo na? Hoy, Unggoy, sumagot ka. Mag-login ka. I-type mo www.youtube.com www.youtube.com I-type mo. Bakit hindi pa ba nakalagin yan sa Google Chrome mo? I-login mo na. Para madali ka na lang pabalik-balik ka dyan. Pwede kang hindi na magta-type ng ganon. Kasi dyan mo rin naman titingnan ng WH mo eh. Saan ka ba natingin ng WH mo? Sa Analytica na tingin lang doon sa YT Studio. Diyan ka tumingin kasi yan ang accurate. Diyan ka tumingin ng WH mo. Ayan o, i-type mo sa Chrome. Katulad nito, itinype ko, diba? Ayan sa taas, itinype ko. Ayan, ay. Ayan o, itinype ko yan,
www.youtube.com. Ayan, tinype ko. Kasi hindi naman to nakalagin din. Itinype ko. Tapos, pag itinype mo yan, lalagin na yan. Ito ang lalabasan na. Papasok dito. Pag nag-login ka doon, magkakaroon na ng ganito dyan. Kahit iyan na lang ang pindutin mo. Login ka muna. Busy na ako, tambay na lang kita. Maraming salamat, kapatid na Rizal. Oh, doon ka naman pala natingin ng WH mo sa Chrome eh. Di nakalagin ka na. Chrome to eh. Habang hindi pa natatapos yung play ng bahay mo, pakatapos niyan tama-tama, sakto na rin ako sa oras, oh. Tapos na rin ako, tapos na sa pag-play ng bahay mo. Para ma-ikuan mo yan, ma-YouTube standard license mo yan ng mga videos mo lahat. Hindi ma-i-upload ng iba. Hindi nila makuha. At hindi ko rin Sige ka. Maganda pa naman. Wow, YouTube. Hindi. Ay, sus, Ginoo. Ayan nga, oh. Ayaw maniwala nito sa akin, oh. Ayan, oh. Linag-in ko, oh. Linag-in ko, oh. Oh, sa taas nakita mo, www.youtube.com. Oh, di ba? Linag-in ko. Pag linag-in mo yan, pindot to, no. Ayan, pinindot ko. Oh, ayan ang lalabasan yan, di ba? Oh. Ganyan ang lalabasan yan, di ba? Oh, kasi nailagin ko na to. Pero pag hindi mo pa nailagin yan, ito ang lalabasan yan. Oh, ayan. Ngayon ko lang to linagin. Itong, ayan, linagin. Oh, ayan. Pag pinindot mo yan, ganyan na ang lalabasan yan. Oh. Yan ang lalabasan yan. Hintayin mo lang, naglo-loading. Ganyan na yan, oh. Oh, di ba? Ito yung profile niya. Ito yung profile niya. Ayan yung profile niya. Ayan na maliit na yan. Ay, nakikita mo, ayan ang profile niya. Pag pinindot mo yan, ayan ang lalabasan yan. Oh. Pag pinindot mo yan, ang lalabasan niyang ganito. Mapupunta ka sa ganyan. Pero ang gagawin mo, i-desktop site mo. May nakikita ka ditong 3 dots sa taas. Hirap mag-demo pala dito, no? Ayan, nakikita yung 3 dot na yan. Ayan, ayan. Pindutin mo, i-desktop site mo. Pag pinindot mo yan, ayan ang lalabasan yan. Hanapin mo yung desktop site. Diba ito yung desktop site? Ayan na may box na yan. Nakikita ka, may box na yan, desktop site yan. Pindutin mo kasi lalabasan parang computer. Kasi naka-cellphone lang tayo. Ayan, pag pinindot mo yon, yung desktop site, yung parang box na yan, ganyan na lalabasan yan. Computer style na, kahit naka-cellphone tayo. Ganyan yan. Yan. O, di ba? Parang computer na. Kasi pinindot mo yung desktop site. Pag pinindot mo yung desktop site, ayan ang labas. Yung 3 dot, itong 3 dot na to sa taas, pindutin mo, hanapin yung desktop site, yung parang may box na ganun, magche-check yun ng kulay blue. Tapos, pag pindot mo nun, pag pindot mo, ganito na. Hanapin mo na ngayon yung profile mo. Ito yung profile niya kasi maliit. Yung profile mo, kung ang profile mo dyan, mukha mo, kung anong profile mo dyan, pindutin mo yon. Pag pinindot mo, maliit kasi. Ayan. Pag pinindot mo, makikita mo dyan, your channel. Hindi kasi masyado dito nakikita dahil maliit to. Ayan. Hanapin mo yung your channel. Pag pindot mo ng your channel, ito ang lalabasan na yan. Your channel na, oh. Diba? Nakikita mo naman dito yung customized channel. Pindutin mo yung customized channel. Ayan. Pindutin mo yung customized channel. Ayan ang lalabasan yan. Customized channel ang pinindot ko niyan, ha. Ito ang lalabasan yan. Hintayin mo lang naglo-loading. Hina naman ng
Ayan, nag-loading na. Mahina lang kasi, oh. Ayan, naglo-loading. Pinindot ko niya ng customized channel. Ayan. Yan ang lalabasan niya. Ganyan na. Pag pinindot mo yung customized channel, ganito na ang lalabasan niyan. Tapos, sa pinakababa, itong babang to, to. Nakikita mo yan yung parang gear settings yan, di ba? Settings. Pindutin mo ngayon yan. Ako sa'yo. Para maikuan mo yun, nailagay mo yan sa YouTube license. Para hindi siya makopya. Ganun ang pinaka-purpose niyan. Pati ang video ni Patrick, dua-duhay na, lima-limay pa man sana, may commercial na. May commercial na. Buo. Iguin yun yung suinag ng mga naploadan ko. Sige, paturo ka. Ano daw? Nandito pa rin ako kapatid na Miroy ha. Ayan o. Last 2 na lang. Last 2 na lang. Ayan. Malapit na rin tong isang to. Ang pinakauling-huli mo yung unboxing ha. Ayan. Kaya pala nawala ang ulan dyan, Goy. Lumipat pala sa Quezon. Oo nga eh. Nahinto na. Pero ito medyo may tubig dito sa baba. Hindi ko makuha sa iba ko mapapaturo.
Tatapusin ko lang tong video ni kapatid na Meron. At para mamaya-maya mag-end na rin ako. Goy, yung pasalubong ko, Goy. Goy, yung pasalubong ko. Goy, yung pasalubong ko, Goy. Nandito ka na ba sa Pinas? Sa Bicol ko pinadala, Goy. Nandito ka na ba sa Pinas? Goy. Pinadala mo sa Bicol, alam mo ba address ko doon? Goy. Huwag kang ano dyan. Nandito ka naman lang sa... Goy, sige na. Nito ako sa Cavite. Hindi ko napadala sa akin. Para i-vlog ko. Ano? Dahil mo na ako, Manoy. Di ka daw makausap na matino, Goy. Sabi ni Rizal. Kung ko sa'yo. Buang ka talaga, unggoy ka. Goy, sige na, Goy. Nandito pa naman ako sa Cavite, dito mo na padala. Malapit ka lang, nandiyan ka kung nasa QC ka. Nandito pa ako. Wala pang 1 linggo yan, nandito na yan sa akin. O kaaraw nga lagi, nandito na yan. Sige na. Ano ba talaga unggoy ka? Nasaan ka ba talaga? Taga saan ka ba talaga? Bisaya ka ba? Taga Bicol ka ba? Nasa Manila ka ba? O kalahin mo sa Quezon Province ko puntahan? Ano ka, patawa? Oo nga eh, ang gulo-gulo niyan, Rizal. Ayaw lang nito ng pasalubong niya. Sus Ginoo, unsa man oy. Unsa man dong. Ako sa'yo. Bahala ka sa buhay mo, di kita bate. Quezon Province, papunta ng Bicol yun.
Ewan ko sa iyo, Unggoy. Siyempre alam mo yan, magkakasunod lang naman talaga yan. Tayabas, Lukban, Lucena, Lumban, papunta sa amin, sa Paite, sa Laguna. May daan dyan, papunta sa nanay ko. Lucena, Lukban, Lumban, Santa Cruz, tapos tapos Paite na. Ulitin ko gila yan. Sige, ulitin ko. Sabi mo eh. Pagsangahan, ewan ko sa iyo, Unggoy. Kung saan ka napupunta, Unggoy ka, ano yung una ako sa channel ko. Sandali, ganito ha. Diba, sa Google Chrome. Ulitin ko ha. Google Chrome. Yan. Ay, ulit. Yan, di ba? Nasa Google Chrome ako. Pindutin ko yung Google Chrome. Yan. Nakalagin na ako, linagin ko to kanina. Ngayon lang, pindutin ko. Ayan, di ba? Dali lang nga, mahinang net. Mahinang net eh. Dali lang. Dito kasi ko mas maganda rito kasi dito isahang gawa. Hindi na lahat i-edit. 'Di ba ayan na. Napindot ko na yung Google Chrome ko, 'di ba ayan na. Pinindot ko yung hanapin ko yung desktop site. Ito desktop site. Pindutin ko yung desktop site. Yan. Pakapindot mo ng desktop site, style computer na yan kasi cellphone ang gamit natin. Cellphone lang ang gamit namin, wala kang mga laptop, unggoy ka. 'Di ba? Yan ang linalabas ang pag pinindot mo yung desktop site, style computer na yan. Pindutin mo ngayon yung profile mo. Pipindutin ko ang profile. Ito ang profile niyang maliit. Ayan, ayan. Ayan ang profile niyang maliit na yan. Ayan, ayun. Ayan ang profile niya. Pipindutin ko. Pakapindot mo ng profile, ang lalabasan niyan your channel. Hanapin mo yung your channel mo. Pindutin ko yung your channel Ayan. Pag pinindot mo yung your channel, ayan ang lalabasan niyan. Yung logo mo, yung profile mo, tapos nakalagay dyan. Nakalagay dito, customize channel, tapos manage videos. Ayan na, di ba? Customize channel, tapos manage video. Di ba, ayan yun? Di ba? Ganyan yun. Pindutin mo yung customize channel. Pindutin mo yung customize. Pipindutin ko yung customize. Ayan. Di ba? Pag pindutin mo yung customize channel, ayan ang lalabasan niya. Hintayin mo lang mag-loading. Kasi loading ako. Mayan ang net. Yan, naglo-loading na. Jam Still Marak, mega love shoutout sa iyo, my friend. Hintayin mo lang mag-loading kasi naglo-loading ako. Mega love shoutout, my friend. Jam Still Marak. Di ba nag-loading na? Di ba? Ayan na. Nakita mo? Ayan na. Pindutin mo yung
Scroll mo pababa. Hanapin mo tong gear na to. Itong settings na to yung parang gear, yung parang kuwan ng motor. Buwa nga yan eh. Hanapin mo itong gear na to sa baba, Manoy. Pindutin mo. Pipindutin ko ha. Yan. Pag pindot mo yan na gear na yan, ito ang lalabasan yan. Ayan. Ayan ang lalabasan yan. Makikita mo dyan, general, malit kasi, general channel upload default, pagkatapos permission, community agreement. Ayaw mo ba sumama mag-joyride, Rizal? Natural. Natural just to make sure kung nag-liar ka or liar talaga. Gusto mo Jeddah tayo next day, diretso na from Riyadh to Jeddah. Ako sa'yo, Unggoy. Ano, okay naman, oy? Nakuha mo na? Nakuha mo na? Nung pinindot ko yung your channel, ang lumabas sa akin ay YT. Hintayin mo mag-loading. Ganito yan, oh. Ginoo. Di ba pinakita ko din sa'yo? Oo, YT talaga lalabas. Oh, balik ako sa your channel. Balik ako sa your channel. Pindutin mo yung your channel, customize. Pindutin mo yung customize channel. Pindutin mo tong customize channel. Ay, sus, Ginoo. Pindutin mo to, itong customize channel. Ayan, yan. Yan, pindutin mo. Ayan ang lalabasan yan. Maglo-loading yan. Pag pinindot mo yung customize channel, lalabas yung YT mo. Yan, lalabas yung YT mo. Hintayin mo siya mag-loading. Diba? Pinindot ko yung customize channel, lumabas yung YT. Ito ang lumabas. Diba? Kasi naka-desktop site ka na eh. Parang computer na to, parang laptop. Tapos scroll mo, hanapin mo tong gear na to na yung settings, yung maliit dyan na settings. Pindutin mo sa baba, scroll mo lang pataas, makita mo tong settings na to. Ano namang gawin sa Quezon, Rizal? Mamatay ako doon, dami. Okay sa'yo. Okay, nakuha mo na. Oh. Di ba, pag pinindot mo yung customize channel, tapos lalabas yung YT mo, hanapin mo yung settings sa baba. Pindot ka ng yung scroll mo pataas, hanapin mo yung settings na to. May dalawang kwan dyan. Ok na, settings na ako. Okay. Pindutin mo yung settings. Yan. Pag pinindot mo yung settings, ito ang lalabas dyan. Yan. Diba, napindot mo na yung settings, ito ang lalabas. Meron dyan na nakasulat na general, channel, upload default, permission, community, agreement. Thank you my friend, John Steel Marak. Okay na. Okay, pindutin mo yung upload default. Pindutin mo yung upload default. Pag pinindot mo yung upload default, ayan, di ba pinindot ko yung upload default? Hintayin mo mag-loading. Yan, pag pinindot mo yung upload default, napindot mo na yung upload default, pindutin mo yung advanced settings. Pindutin mo yung advanced settings. Ano, napindot mo na. Dali na patapos ng video mo. Yan o, nasa last part na ako ng video mo o. Ok na, napindot mo na yung
napindot mo na yung advanced settings. Ito, pipindutin ko yung advanced settings ito. Ayan. Ito, pipindutin ko yung advanced settings ha. Advanced settings. Ayan. Ito na ang lalabasan yan. Basahin mo nandyan. Ang nakalagay dyan, automatic chapter, di ba? Okay. Tapos, ito sa baba, ito ba, di ba? May nakalagay dito na, ay ko'y Ginoo. May nakalagay dito na standard YouTube license, di ba? Ayan, may nakalagay diyan. Standard YouTube license. Pindutin mo ngayon itong parang arrow pababa. Pindutin mo yung arrow pababa, ayan. Saan ba ako? Loko na. Sandali. Sandali lang ha. Pindutin mo yung arrow pababa dun sa may standard YouTube license. Sandali lang. Kasi bumalik yung akin eh. Sandali lang na bumalik yung akin. Naglo-loading lang ako. Okay. Dito lang ako. Tapos, advanced settings ako uli kasi napindot ko. Ayan, okay. Nandito na uli ako. Tapos, pindutin mo tong, ayan, yung arrow pababa, ayan. Napindot mo na, ayan, di ba, ang lalabasan, standard YouTube license, pakatapos, Creative Commons attribution. Doon ka ngayon sa standard YouTube license. Tapos, isi-save mo. I-save mo ha, i-save mo. Scroll mo lang, screen mo pababa. Ganyan yan, oh. Ayan, oh. Diba? Ayan. Standards, YouTube license. Tapos, scroll mo pataas. Makikita mo dito, ayan, oh. Close and save. Isi-save mo ngayon siya. Tapos, nandiyan ka naman lang, lagay mo na ng category. Kung anong category mo talaga. Yan o, di ba? Pinindot yung start license. Ayan, may check na, di ba? Oh. Tapos, i-save mo. Lagyan mo na rin ang kwan. Ng entertainment, yan. Lagyan mo na rin ng category. Kung gusto mo lagyan ng category, katulad ngayon, linagyan ko ng category, linagay ko sa kanya entertainment, saka mo siya nga i-save. Yan, ang linagay ko, standards YouTube license. Nandyan, di ba may nakalagay din dyan category, video language, select, tapos title, description, tapos caption, certification. Di ba may nakalagay diyan sa iyo? Ako linagay ko sa YouTube, standard YouTube license, tapos linagyan ko ng category. Linagay ko entertainment. Oh, yan. Cellphone to ng kaibigan ko, linagay ko entertainment kasi kahit yung sa akin entertainment din linagay ko. Tapos pinindot yung standard YouTube license. Tapos i-save mo siya. Ito yung save, tsaka close, save, yan, ganyan. Ay, save pala ngayon, tapos cancel, save, tapos cancel. I-save mo siya. Nasaan ka na ba? Hoy, nasaan ka na dyan? Sagot, kung nakuha mo na.
Okay na? Isinave mo ba? Isinave mo. Bakit mo isinave? Isinave mo. I-save mo siya para hindi na siya ma-i-upload ng iba, hindi siya ma-re-upload. Tapos balik ka doon sa pinaka channel mo, tingnan mo kung may nakalagay na doon na parang X ata 'yon. Okay. Hindi na siya ma-re-upload. Pero dahil sa katulad namin matatalino, pero joke lang. Okay na siya, nakasave na. Sagot kasi, di ka nasagot. Patapos na naman kasi yung video mo eh. Lapit na ako matapos sa video mo. Meron, may bayad yun. Ay. May bayad yun. Yung in-unboxing na may condenser yun. Dati di ko rin alam yan. may bayad $20. Linagyan mo na siya ng category. Nandoon ka naman lang eh. Linagyan mo sana dapat ng category. Kung ano yung pinaka-content ng channel mo. Ako di ba nakita mo linagyan ko ng entertainment. Pwede mo lagyan siya ng category. May travel and vlog doon. May food. May cooking tips ata nandoon, tapos entertainment, tapos kung ano-ano pa, di ba sunod-sunod yung pag pinindot mo yung category, yung parang arrow rin pababa, pag pinindot mo yon, sunod-sunod lalabas doon yung category. Kung ano yung gusto mo doon sa channel mo talaga. Halimbawa, tutorial, nandoon din. Pagkatapos travel and vlog, entertainment, ganun. Pero kasi sa akin dito sa main ko, linagay ko lang talagang category is entertainment kasi dati yung unang-unang mga vlog ko puro mga funny video, mga katawa-tawa. Kaya linagyan ko na lang talaga sa totally ng entertainment. Kahit yung tutorial, entertainment din naman yun. Kahit yung cooking tips, entertainment naman yun. O, yung travel and vlog, entertainment din yun. Pero in-specific ko na sana talaga siya sa entertainment. Ganun. Tapos nandoon ka na lamang sana, tiningnan mo na kung naka-verify ka. Kung naka-verify yung channel mo. Pag naka-verify kasi yung channel mo, mag-a-attach doon yung magkakaroon ng kulay check na kulay green. Tapos makikita mo doon yung channel mo, yung pinaka-channel mo na ikaw lang yung talagang gagamit noon. Wala kang ibang pinahihintulutan na gagamit ng channel kundi ikaw lang. Nandoon ka naman lang sa way na yon, inisa-isa mo na lang sana. Ay kay Ginoo, doon din sa pinuntahan mo. Tapos, 'di ba? Dito pa ako. 'Di ba? 'Di ba? Nandiyan ka sa channel na 'yan, 'di ba? May nakalagay doon general channel, upload upload default, pagkatapos yung
ah, yung add moderator, di ba? O, diyan ka rin maglilinis ng moderator mo. Yung huhubaran mo kami ng mga jacket, doon din sa community. Hmm. Mga sa'yo, malapit na tumatapos. Tinatapos ko lang yung video mo kaya di pa ako makapag-end. Ito oh, tinatapos ko lang video mo oh. Ako sa'yo, di na ako babalik. Susunod naman, pero ang kita. May bayad na yung sa susunod. Na-addict. Gusto na malaman lahat, dito pa ako sa send. Gusto na malaman lahat. Pindutin mo lang ng pindutin yan. Makikita mo yan dyan. Pag pinindot mo at di mo naintindihan, di skip mo, cancel mo. Oh. Hindi, siguro hindi pa verify channel nito. Naghahabol ng WH pero ang channel niya hindi verify. Ano mapanood ng lahat? Siguro ang channel mo, Merino, hindi pa verify. Naghahabol ka ng WH mo pero channel mo hindi verify. Hindi naka-check ng kulay green. May Nesty iced tea na ako. Pengi goy. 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 Pengi. Shout out sa best friend mong unggoy na napakasinungaling. Bulaan ba? Bulaan, Rizal? Yan na, malapit na ako matapos sa bahay mo. Walang escape, walang scroll, walang advance. Oh, mayos ka. Turuan mo na ako ngayon kasi dito pa. Ang hirap bumalik, bukas naman. Nandito ka naman sa akin eh. Pa-end na ako, tinatapos ko lang. Balik ka dyan sa Jeddah ko pa nga to nabili. Bili ka dyan sa Jeddah. Maganda makulit din tong Miray TV na to eh. Habol ng WH niya. Pala, hindi pa pala siya verify. Magulo rin to sa bulbul na Miray na TV na to eh. Talagang pinipilit niya turuan siya oh. Yan na, patapos na ako sa'yo. Oy, Unggoy na Miroy. Mag-end na. Mag-end na ako, Unggoy na Miroy. Kaya kaunting-kaunti na lang, pa-end na ako. May channel. Yan. Oy. Tapos na ha. Tapos na ako sa palabas mo, Miroy. Oh. Yan, tapos na ako sa palabas mo. Yan, lahat. Oh. Oh. Tapos na ako sa iyo. Huwag kang natupad ko na naman pangako ko sa iyo. Dalawa pa tinupad ko sa iyo. Naturuan pa kita. Bukas naman yung isa para mahaba-habang tutorial. Live na ituturo ko sa iyo. At least may kadaldalan ako bukas. Kasi kung ngayon,
Bukas, malamang wala na naman akong kadaldalan. Ang ninja mo, eat mo na sa akin yan. Bukas, tuturuan ulit kita para may kadaldalan naman ako. Di ka naman busy niyan eh. Isa rin to Griselda to eh. Para may kadaldalan ako bukas. Meroy na unggoy. Team unggoy ka na rin, Meroy. Bakit nagsawa ka na sa amin ni Rainer? Hindi. Para may kadaldalan naman ako. Kayo, ang kadaldalan ko, para lagi akong may kadaldalan. Tingnan mo, tamsak na lang na tamsak, nabawasan pa. 20 na nga yan, 19 na lang. May tumuad siguro. Sino kaya? Tamsak na tamsak lang, kinakain pa. May bumawi pa nga. At saka pa-end na rin ako, gabi na rito. Ano ka ba, Meroy? Nasa Pinas ka rin, kaya alam na alam mong gabi na rito sa atin. Oo, bukas, tuturuan naman kita. Huwag kang mag-alala. Tuturuan pa kita kung paano magpa-update ng bahay mo. Doon naman sa kabila. Para nababawasan ng lagas mo. Tuturuan pa kita. Kung paano i-update na mabawasan ng konti. Magpa-send feedbacks pala ang tawag. Turuan kita bukas magpa-send feedbacks para mabawasan ng lagas mo. Kung ang lagas mo dati, umaabot sa 20, sa 15, pag nagpa-send feedback ka, kahit paano nababawasan ng lagas. Tapos, pag tinuruan kita bukas, malamang magpapalipad ka sa akin. Yun ang Kaya, idikit mo mga alagad mo sa akin. Kapatid na Mary, sabi ni Rizal, pinaikot niya daw bahay mo, kaya lahat daw na alagad mo, idikit mo sa kanya. Sige bukas. Oo, tuturuan kita dalawa, tuturo ko sa'yo bukas. Pero magpapalipad ka sa akin. Tapos si Rizal, idikit mo daw yung mga alagad mo kasi pinaikot yung bahay mo. Yan ang bayad mo sa amin. Umayos ka dyan, Meroy. Kung ayaw mong i-re-upload ko yung video na yon na gustong gusto ko, i-re-upload ko yun. Tignan mo. Ganda kasi. Maganda. Pwedeng isama doon sa na-upload ko na rin na video. Maganda. Bagay yun doon sa in-upload kong video, yung road trip ko. Kasi ako nakikita. Tapos idudugtong ko yung puputol-putuling ko. Di ba? Kasi nagmumotor din kami noon. Ayan, makakabawi ka rin naman sa akin yan, Meroy. Magluto ka na. May ulam kami rito, laing. Ano ka, wag kang ano dyan. Laing ulam namin. Tingnan mo. Isahin na lang kami ng bigas. Anong kanin? Sili pa nga, wag kang... Ayan ang ulam namin. Kaninang tanghali. Ulam na rin namin ngayong gabi. Sarap niyan. Palupad doon na yan digdi. Oy, malupit na umiyan. Ulam namin yung kaninang tanghali. Di naman namin naubos. Ulam pa rin namin ngayon, di ba? Tipid-tipid pag may time. Ganyan talaga. Tama yan, Rizal. Magtampo ka sa unggoy na yan. Grabe to. Goy, may ulam kami, Goy. Laing, Goy. Goy, sige na. Yung kuwan mo sa akin. Yung
Package mo, padala mo na naman sa akin dito sa Cavite. Nandiyan ka lang naman sa Quezon eh. Kung nasa Quezon Province ka man o nasa Quezon City ka, padala mo na sa akin sa LBC. Kasi pinadala ni Tita Mate. Ang lapit-lapit lang naman eh. Puntahan mo ang Goy, sige na. Goy. Goy, sige na, Goy. Padala akin. Yun na. Goy. Hindi na kita tuturuan, umayos ko diyan Unggoy. Oh, 'di ba? Di ba bagay sa kanya, Goy? Nakasali na siya sa team Unggoy. Si Unggoy. Bukas nga, tuturuan kita, huwag kang mag-alala. Kababayan naman kita eh. Saka kasali ka na sa team Unggoy. Ulo, grabe siya. Mas maganda talaga yung bitin. May thrill. Di ba? Gustong-gusto mo yon. Musika love vlog. Mega love shoutout sa iyo, kapatid. Sa pagbisita mo, kapatid na Musikela vlog. Shoutout po, shoutout din sa iyo. Kumusta? Okay lang, kapatid na Musikela. Ay, salamat. Okay lang po, kayo po, musta na? Ito, kapatid na Musikela, sa awa ng Diyos, hindi ko inabot yung $100 threshold ko. Kasi kung naabot ko sana, ngayon araw na to, kasi 22 ngayon, dito sa atin kasi sa Pinas, kung nasa Pinas ka man, ang update ng sahod ay 22. Every 22 ng buwan. Walang email sa akin si Lolo. Hindi ko kasi naabot. Kaya hindi ako makakasahod. Kaya nga ang lolo mo. kung naabot ko sana, maaga akong nag-end kasi kahit mga 1 oras lang simula nang pinadalan ka ng email ni Lolo na naabot mo yung $100 threshold mo, pwede mo nang sweldoin sa ATM basta may bukas, ganun. Pinadalhan ka na pala ni Rainer Host, may unboxing ka na next time. Eh di wow, Oresel, di naman masarap, sobrang oily pa. Nabasa nyo po ba yung last comment ko na nasa LS nyo na hindi po sa akin link yung nilapag ko po sa LS nyo? Ganun po ba, host? Okay lang yun, host. Oo nga eh, gusto ko sana makasahod kasi nga gawa pauwi nga sana ako ngayon tapos. Wala naman akong pamasahe. Yun lang naman inaasahan ko na para makauwi ngayong katapusan uli sa Bicol.
Kaya maghihintay uli ako ng isang buwan uli. Sa September 22. Sasama yun doon sa September 22. Kung maabot ko uli sa September 22 yung threshold ko para sa September, dalawa ang sasahurin ko. Oo nga eh. Siya yung naglapag ng bahay na, uhang bahay na, lapag, kala mo, ni na di pa pala. Oo nga eh. Sayang nga. Kaya ang lalabasan nun, kung kailan ko siya mapuno, pero sa next month na yun, sasama yun sa next month. Nasa si Miroy Unggoy. Sige, baba mo. Baba mo. Gitede tumaram. Dali lang kapatid ha, nandito ako sa Baymanoy. Busy lang ako ha, naga-prepare na mauli na. Mauli na daa siya, di wow. Saga magbulta ka dito nga ni maturanta ka gila yun. Busog na ako sa 2 pack ng biskwit, pwede na di mag-dinner. Trabaho. Musikela Vlogs, nandito ako sa bahay mo ah. Bukari ang masarap, Rainer, yung kulay orange kasi yung chicken inasal talaga masarap ang lasa. Ako nga, minsan naghahaponan ako, tinapay lang tsaka kape. Lalo nang binata ako, nang nasa Quiapo pa ako nakatira. Pag kasi madalas akong puyat. Gising ako pag gabi. Gabi-gabi yun. Gising ako pag gabi kung saan ako napunta. Galagalaan. Nauwi ako niyan, umaga na. Yung hapunan ko, nagiging almusal ko na. Yung almusal ko, nagiging tanghalian ko. Kahit tinapay, nakakatulog ako. Pwede ako maghapunan ng tinapay, kape. Kaya sanay ang tiyan ko sa mga tinapay. Wala na ako pera resell, kaya ang biscuit na lang. Kahapon nag-milk with coffee ako, sakit tiyan ko, di ako sanay. Sanayan lang yan. Sanay kasi ang tiyan mo resell na pinapasukan ng mga mabibigat na pagkain. Kaya uuwi ka sa Pinas para kasi majimbu. Ito mo na yung musikela. Yan na, ididikit ka lang bangko na to sa'yo ha. Musikela Vlog. Yan. Yan. Hindi na ako nag-iwan ng bakasa. Salamat. FXX times 3. Mega love shout out sa'yo.
Ay, pareho po tayo, host. Ako din. Kapag kumain na ako ng tinapay, sanay ako. Pero may mga tao talagang hindi sanay sa ganun, na kahit tinapay lang, pwede ng hapunan, or tanghalian, ganun, pwede. Kahit kung wala naman tinapay, minsan, pag nagsasawa rin ako sa tinapay, kahit yung mga kakanin, dati nabili ako ng mga kakanin sa mga, ayan, sa palengke, ganyan, kung may nag-iikot, kahit kakanin, pwede ko. Pwede akong kumain, pwede akong maghapunan, pwede akong mananghalian ng ganun. New buy lang po, host. Palablab po. Sige, baba mo kapatid. Thank you po. Walang ano man, nakakataba talaga ang white. Nakakataba ba? Nakakataba ba, Goy? Nang Friday, yun ang lunch namin. Brown rice, tsaka white rice with inasal. Eh, di wew. Ako si Flexi G. Kapatid na Flexi G, dikit ko na to sa'yo. Dati pa. Nakadikit ko na to sa'yo, kapatid na Flexi G. Tambla na, musika. Tamsak na daw kapatid na musika, sabi ni kapatid na Rainer. Live verse, studio hardcore rap song. Magtatamsak na lang ako sa'yo kapatid ha. Bili na sa Shopee, salamat Shopee. Tamsak na lang ako sa'yo kapatid ha. Na Frexy. Host, biro lang po. Hey, dikit ko na sa'yo to, host. Galing din mag-rap po. Ang dami-dami ko nang nakikita talaga ng mga small vlogger, small YouTuber na mga katulad natin, mga kapwa akong nagla-livestream na may mga mic condenser. Ako na lang siguro ang wala. Sus, giatay. Ikaw nga kapatid, oh, meron ka rin, oh. Kailan kaya ako magkakaroon nito? Pangarap ko rin to, eh. Hindi ako makabili-bili. Wala naman kasi pambili. Naghihintay ako ng sweldo ko, hindi naman ako nakasweldo. Hindi ko naabot pa kasi yung dollar ko. Mas ok ang brown kasi malambot ang rice nila. Sarap nun. Mas lalong mas makwan yun. Mas lalong high protein. Yung brown rice at saka yung itim na bigas. Pag sahod mo, host, matik na yan. Hindi nga ako nakasahod kasi hindi ko naabot yung threshold ko ngayon na buwan. 'Di ba ang sahod natin dito sa Pilipinas is mga 22 ng month. Oh. Sa Amerika kasi, ang pagkakalam ko is 21 sa kanila. Advance sila ng 1 day kasi sa atin dito sa Pinas. 22 sa atin eh. Tapos dapat inaasahan pag-i-email na forward niya na yung sahod ko sa account ko. Wala. No nga eh, galing niya mag-rap eh. Dapat kasi may email para alam mong pinadala na sa'yo, naka-forward na sa account mo yung sahod. Wala naman email sa akin si Lolo kasi. Yan, natapos ko kapatid ah. Yan, natapos ko yung palabas mo. Wala man lang email si Gurang-Gurang. Mga magkano pa po masasahod nyo, host? Pag depende kung ilan ang inabot mo. Pero kasi ang pinaka-matic natin na dapat abutin is $100. Pag naabot mo yun, siguro mga nasa 5 ganun. Pero pag sumobra ka dun, siyempre, tataas din yung sahod mo. Yan, natapos ko na kapatid ah. Dan Frexy, isang hakbang mo na lang yan, host. Sa sahod na, always pray lang lagi. Oo. Nakasahod ka na ba, kapatid na Frexy? Hala, grabe siya. Hindi ako aabot nun, Goy. Grabe. Hindi nga inabot yung 100. Saka pa kaya yung 450 na yan. Buang din tong unggoy na to eh. Ang lakas mangarap.
Hindi ko nga inabot yung 100 eh. Saka pa kaya yung 450 na yan. Magkano po yung $100 sa equivalent po sa pesos? Nasa 5 pa, mahigit 5 ng konti, ganun. Tapos, halimbawa yung $100 mo, mga 5K. Plus, babawasan ka ng tax dito sa YT kasi may tax na. Ang mga monetized channel na ay may tax. Nag-apply kasi kami noon kasi required sa lahat ng Money Channel na mag-apply ng tax. Plus, babawasan ka pa ng bangko kasi sa akin is BPI 5%. Oh, 10% plus 5%, 20%. Sa 5 mo, ilan ang matitira? Oh, di ba? Ganon. Kala nyo pagkadali-dali lang dito. Parang naglalaro-laro lang dito. Pero sabi nga, tulad ng napapanood natin ng mga malalaking vlogger, mga influencer, sipag-sipag lang, tsaga-tsaga lang, dobling sipag, upload ng upload, habang tatagal, tataas din ang ating sahod, katulad nila. Bago umuwi ng Bicol pala, paliparan mo kasi Rainer, turtle, bagal mo talaga pagong ka. Para makasahod na siya bago umuwi ng Bicol. Dan dikit po, Ma'am Rosel, sabi ni kapatid na Frexy, naka 1 million na yan, unggoy na yan, Rosel, talo pa si... Wow, grabe siya. Huwag kang ano dyan, unggoy. Hirap din po, no, host. Kailan talaga ang sipag at syaga? Oo, kailangan talaga ang sipag at syaga. Wala, ganun talaga eh. May bawas pa. Babawasan pa tayo ng tax. Ikaw, pag namoni ka na rin, mag-a-apply ka rin ng tax. Kasi required sa lahat ng money na channel ang mag-apply ng tax. Oo, 'di ba? Trending pa nga sila ni Laika eh. Yung November baby, yung nagulat. Oh, 'di ba? tapos tapos si Laika na ganun din. Pauwi na host, galing work, labas muna po ako. God bless. Sige, kapatid na Prexy, ingat, ingat, ingat lagi, lalo maulan ngayon, ingat. Di ba pwede pa ba na ipalipad Rizal? Ayan ang kulang ko, Goy. Ayan, halaga na yan ang kulang ko. Para abutin ko yung 100. Oo, kasi $10 na naman lang ang kulang ko eh. Naghihintay nga ako ng email ni Lolo, wala eh. Kung kung naabot ko sana yung $100, dapat bukas pwede na ako sumweldo o dapat kanina. Pwede na ako sumweldo kanina dapat. Kasi mga isang oras lang makalipas, pwede mo nang sweldohin eh. Once na pinadalan ka na agad ng email ni Lolo, padadalan ka kasi agad eh. 500 centavos now na ba? Malamang ang ibig sabihin to ni Unggoy, 50 centavos, tinanggal niya yung zero. Ewan ko sa'yo. Hindi kita bate. Hindi mo pinadala yung package mo. Labo ka pa. Magulo ka pa sa bulbul mo, kausap. Huwag sa inyo. Parayo lang kayo ni Rizal. Magagulo ka usap. Thank you, my friend, Jan Steel Marak, to visit my house again, my small house. Thank you, thank you. hindi pa siya money pero may harang na siya. Arte nito. Di ba daw pwede palipadan centavos arte nito? Pwede, pwede. O sige nga, try mo. Palipad mo na ngayon. Palipad mo na ngayon din. Kung pwede na centavos mo yun na pinagsasabi mong yan. Palipad mo na kasi. Minatatagal pa yan eh.
1K or 500. Pwede yan. Mm. Testingin mo na nga kasi kung pwedeng ipalipad ang 5 centavos, siguro uwi ka na Rainer. Timing sa Grand LS ni Kuya Ricky. Ay koy, ginoo ko makakuya. Parang mas matanda pa ako ah. Nandito. Oo, dyan na lang. Parang mas matanda pa ako ah. Magkano pa yata doon? Tingnan mo muna kung madami. Grabe itong unggoy na to. At saka kung talagang hindi ka mananalo, Goy, hindi ka talaga mananalo. Kahit si Rizal hindi mananalo. Manalo man kayo, hindi ko rin ibibigay sa inyo. Hindi ko rin ibibigay sa inyo. Yan ang tandaan nyo. Mabunot ko man ang mga pangalan nyo, hindi ko rin sa inyo ibibigay. Sa akin pa rin ang takbo nun. Ganti-gantihan lang yan. Di ko nga alam kailan ang Grand LS niya. Ala, grabe tong unggoy na to. Nagbabasa ka ba? Nagbabasa ka ba ng nakalagay diyan sa mga ginagawa kong thumbnail araw-araw na LS ko? Binabasa mo ba o hindi? Grabe itong unggoy na to. Kung makasira, sinisiraan mo ako ah. Basa na lang. Grabe itong unggoy na to. Sinisiraan mo ako sa madlang people. Sinisiraan mo ako sa social media. Dito pa talaga ako siniraan mo. Grabe to. Ay, wala kang alam, Rainer. Kawawa naman. Tayo di ko rin alam kasi secret lang daw yung Grand LS niya. Pagpitektosan ko kayo dyan ignorantehan pa kayo. Pareho lang kayong dalawa. Unggoy kayo. Sige. Subukan yung dalawa. Pag hindi ko kayo ipagkalat sa Facebook ko para malaman ng asawa ni Rainer. Gera na dis, gulo na dis. Sige, subukan nyo. Sinisiraan nyo ako, sisiraan ko rin kayo dun sa Facebook ko. Ginaganong-ganon nyo ako, hoy, huwag kang ano dyan. Ewan ko sa kanya, Rizal. Siya lang may alam. Sinisiraan nyo ako, ha. Uy, huwag mo na siya dyan. Sinisiraan niyo ako dito ha. Sinisiraan niyo ako sa madlang people. Ipopost ko mga picture niyo doon sa FB ko. Oh, edi magluto ka gulay, Rainer.
Alalahanin yung dalawa ha, ipopost ko mga picture nyo doon. I-edit ko ng maayos. Ewan ko sa'yo. I-edit ko yun ng maayos. Pagtatabihin ko picture nyo. Oh, makikita ng Jowa Bells Trainer. Kala nyo ha, tingnan nyo lang. Sinisiraan nyo ako ha. Umayos ka, ikaw ang salarin. Sa harap ng maraming madlang people, sinisiraan nyo ako. Ako lang nakakaalam ng Grand LS ko. Umayos kayo. Tiningnan nyo ba yung ginawa kong thumbnail ngayon, Manoy? Paaram na muna, tama, motor na ako. Gawan mo ng vlog yan, Manoy. Manoy, Miroy, gawan mo ng vlog. Send mo sa akin. Ako mag-upload. Manoy, Miroy, gawan mo ng vlog. Habang nagbabiyahe ka maulan, siyempre may mga baha-baha, tapos may mga na-stranded, gawan mo ng vlog. Tapos, upload ko. Akin na lang. Wala akong regular videos na upload ngayon eh. Mamaya managinip ako, sel ulam ko crispy pata. Sa'yo, bahala sa buhay mo. Nandiyan pala si kapatid na Dijin Channel. Mag-love shoutout sa'yo, kapatid na Dijin Channel. Maraming salamat sa patusok. Crispy pata with salads pa yan. Edi wow. Maraming salamat, kapatid na Dijin, sa patusok. Tambay na host, maraming salamat. Mag-love shoutout daw, Day, sabi ni Rainer Turtle, ni Pagong. Kapatid na DJ, no, sinisiraan ako ng dalawang yan. Kampihan mo nga ako. Ayan si Rizal at saka yan si Unggoy. Nasabi daw sa akin, ako lang daw nakakaalam ng Grand LS ko. Hindi daw nila alam na dalawa. Kung hindi ba naman yan mga maninirang puri sa madlang people. Hindi siguro nagbabasa yan na dalawang yan nang nakalagay sa thumbnail ko. Pindot lang ng pindot. Dapat mag-ingay ko, no? Bigyan mo din ako, rider. Kapatid na DJ, kampihan mo nga ako. Sinisiraan ako ng dalawang yan. Sinisiraan ako dito sa social media. Madami-daming tao eh. Sinisiraan ako. Kayo lang dalawa ni Rizal sa sapat na dong may mag-ingay. Nga eh. Alam mo na, ba't ano nangyari? Sabi ba naman sa akin yan ni Rizal tapos ni Unggoy? Ewan ko ba niya sa Unggoy na yan, di naman namin alam na kailan daw ang LS ko. Magkakampi ang dalawang yan ni Rizal eh. Yan si Rizal at saka yan si Rainer, pinagtutulungan ako. Nakalagay kapatid na DJ. August 28, 2 p.m. Pinas time. Win Gcash load, WH and bananas. Yun ang nakalagay dyan sa akin. Hindi kasi nila binabasa yung aking ginagawang thumbnail araw-araw. Ayan nga yung thumbnail ko ngayon, may nakalagay na. Pera na nga. Nakalagay na yung pera, yung logo ng pera nakalagay na. Tapos sinasabi pa nila na hindi daw nilang alam na dalawa. Kung di ba naman, lalong-lalo na yan si Unggoy. Sponsor pa nga siya, tapos hindi niya alam kung di ba, nako. Hayaan, kayong dalawa talaga, hayaan nyo, ipopost ko kayo dun sa kabila. Panis na yan. Sila. Oo nga eh. Open pa rin naman ako kapatid na DJ sa sponsor. Nakalagay naman sa akin din open to sponsor. Basa-basa rin kasi. Kayong dalawa umayos kayo ha. Subukan nyo. Mamaya i-edit ko mga picture nyo. Ipopost ko. Ipopost ko dun sa FB ko. Manda kayo. Pinagtutulugan nyo ako ha. Umayos kayong dalawa. Pinagtutulugan nyo ako. I-edit ko picture nyo. Pagtatabihin ko doon para makita ng mga jowa-jowa nyo.
Manda kayo sa akin. May araw din kayo, wag kang mag-sponsor dahil di natin alam ang date ng Grand LS niya. Kaloka? Bala nga kayo dyan. Iyo, kaso, madiklom. Gibuan mo manoy. Sige na manoy. Gibuan mo ki video. Upload mo, tapos tawan mo man akong video ha. Dahil akong pang-upload. Pero dahil ka magtaram, dahil ka magtaram na magparatiwa-tiwa kayo pagkatapos yan ang i-re-upload ko. Eh di ka masanas ito duman. Bala kayong tatlo dyan. Nagkampihan pa nga kayo. Malamang kakampi talaga rito. Talagang kakampi ko talaga rito. Malamang ito si Miroy TV. Magiging kakampi ko to. Huwag ka din mag-sponsor. Magliwat kasi bawal ka naman. Sa'yo? Bala kayo dyan. Hindi ko kayo bate. Hindi ko na kayo te. Kakampi ko na to si kapatid na D-Channel. Yung hindi pa. Nagkampihan pa ngayon tatlo. Ano daw? Sabi ni Romel, Unggoy, siya lang daw pwede manalo sa WS, bawal daw ipasa sa iba. Sa inyo. Nagtutulungan niyo ako. Bukas di ako magla-live. Bahala kayo sa buhay niyo. Gaganti rin ako sa inyo bukas. Makakaganti rin ako di ako magla-live. O, ano ngayon kung wala kayo? Bakit ba? Eh, wala rin ako. Ang panaginipan ko, ang napanaginipan ko, Rainer, ikaw yung bububugin ko. Bugbugin ko, nguso mo sa pagsisinungaling mo. Bahala kayo sa buhay nyo. Hindi ko kayo bate. Makapag-end na nga. Makapag-end na nga. Hindi nyo malang ako kinakampihan. Sinisiraan nyo pa nga ako. Sige, bye-bye na. Ay, mga unggoy, bye-bye na. Tama na to. Tama na tong daldalan na to. Salamat sa inyo ha. Salamat sa mga bumisita sa akin sa hapon na to. Maraming salamat. Kay Ma'am Joy. Tapos kay Ma'am Rubian Vlogger. Maraming salamat. Sa'yo kapatid na Dijin. Sa'yo Rizal. Maraming salamat. Sa'yo Goy. Maraming salamat. Kay kapatid na Miroy. Maraming salamat. At sa lahat ng mga bumisita. Napakasaya ng linggong to. At maraming salamat din Ma'am Joy sa pakulay mo, sa palipad mo. Maraming salamat. Tuloy na ako sa pag-iikot ni Unggoy. Maraming salamat sa inyo mga kapatid ha. Maraming salamat. Bye-bye. God bless you. Isang mapagpalang linggo sa atin lahat. Bye-bye. Bye-bye.